na kanila to, inistoryahan. Thumbs up, darling. Salamat, darling. Yan, may hagdanan dyan. Abigail TV. Big love shout out. Ay, isang lang. Asa na si Angela? PM na si Angela Makel. Nasaan na sila? Oo, nasa na sila. Message ko na isa. Ayos ka lang ba dyan, darling? Okay lang ako dito. Huwag ka Hindi mag- masakit yung ulo mo? Hindi mo sakit ulo ko. Parang abnoy lang yung nagsabi. Kasi ano talaga. Wait Nagulat lang. ako eh. Lalo na natapon ko Okay lang. yung tubig. Wait lang. Abigail, thumbs ako. Okay lang. Salamat, Abigail. Okay lang. Salamat sa video sa patamusta at bumalik ko sa Yes. Si Tulan, di tali masaka. Galing kay Gano. Saan kasi punsa? Tingnan mo lang sa inyo. Yun ba lang kasi ganito. Pagwaan na to kay Buday na hindi mo pagwaon to. Oo, mo gidi sakit na magbara. Oo, ganit. Sakit na akong bara. Traffic po. Abigail, taga saan ka ba? Abigail, taga saan ka? Manila ka. Kami sa coast, na traffic pa po sila. Oo, Abigail, na traffic sila. Abigail, taga saan ka? Taga Manila ka lang ba? Ayun, nahiya pa silang umakyat o nahiya pa sila. Abigail, akyat ka din. Cavite. Taga Cavite pala si Abigail. Abigail, sa akyat ka. Wait lang. Wait lang, darling. Sige lang. Buti naman gising ka pa, Abigail, ganitong oras. Thank you, Abigail. Naka-add ka na din sa kakang sa Abigail. Naka-add ko yan ng isa. Oo, Abigail, naranasan ko din yan nung maliit pa yung bahay ko. Kaka-add ko yung mga sa Abigail. Sabi ko sa'yo. Lalo po nakikita ko na nalalagas. Ako, dito. Kaya enjoy lang. Dami
wait lang. Na alagaan pa sila sa anak. Palagi po ako nanonood sa YT, puro lang po ako nood. Ganyan talaga, Abigail. Nakaka-addict talaga mga bagay. Sige, kukulot. Patay mo yun. Ito na ba talaga? Ay, hindi ko pala na-share yung yung LS kanina Yeah. sa Facebook ko. Copy ko na lang. Hmm. Yung LS natin ba? Hindi ko na nalagay sa Facebook ko. Di ba may screenshot ka naman dyan? Itag mo na lang sa akin. Ano kayo po-post ko? Itatag mo na lang. Abigail, nakaka-addict talaga ng para. Hindi pa ba pumapasok yung LS ngayon? Kakatapos lang, no? Katapos lang siguro mga 10 minutes pa yung patapos. Okay, sige mamaya na lang. Nasaan si Paul? Wait lang. Message mo naman siya, baka matutulog. Hindi ko yan matutulog. Yun eh. Ginanahan. Oo na, ubos na umakit. Oo nga. Hindi na siya nahiya. Sabi ko kay Turandi, sabi ko ilabas mo na yung yung dinadarama mo. Masakit din. Oo, masasaktan lang siya. Hindi ba alam na masasaktan ka lang? Hindi ko naman sinabi yung masaktan. Ready, but Ito, Turandi, dito ka nag-LS din kasi ako. nasaan na po yung iba, hindi na sila makabalik. Kung Abigail na wala sila, kakanta pa naman ako kahit sintonado ako. Babalik yan sila. Dito na nga mamaya. Antayin tayo na natin konti. Everybody sing a song tonight. Everybody sing a song all through the day. All through the day, all through the day. Everybody sing a song. Ang talaga, Abigail. Papakantahin mo ako, baka umalis ito na, Abigail. Huwag ka umexpect na maganda mo. Babanatan ni Epa Christian. Ni Darling Epa Talaga. Yeah. Tama-tama ng boses ko. Kaya tayo kay Abigail. Si Abigail, doon yung Abigail, maraming nabihag sa boses ni Darling Epa Christian. Talaga? Si Abigail, doon yung nanggaling kay MJ Jimena, yung friend ni Kuya Del. Si MJ, ang ganda-ganda ng boses. Baka bigla siyang dito tapos marinig na boses. Diba, Abigail? Ganda ka na daw, darling, sabi na Talaga ba? Bagsakan mo siya ng isa. Ayoko nga. Palugpot lang isip ko yung paglaing patingog ko. Pinatapa lang. Alam mo ba, Abigail, na sa lahat ng oras ni Darling Epa kasi maraming umakyat kasi pag kumakanta siya, maraming nabibigyan. Hi, Paul. Welcome back. Madaming. Ay, nagsisipid ba ako? Madaming umakyat kasi sila kumakanta. Abigail. YouTube. Ang stream yard lang pa. Teka, gaya ko. Okay. Patya lang sa YouTube. Thanks, Meg. Okay na? Okay na lang. Wala na, may gay ko.
Nag-echo kiti. Ano Japon sa imo na YouTube na. YouTube na. Na-out ka na. Ano? Ana na. Wala na. Ay, ara siya Para po. Japan? Pulutin mo ay kayo. Kanto ka sa setting sa audio mo. Tapos may echo cancellation. Na-out ano ko ng YouTube ko. Sige. Wait lang. Echo cancellation. Cancellation. Oo. Ano pa? Okay ko. Okay ko kay Polata. Sa imo guro Sa Meg. imo guro Meg. Wait lang. Polata. Echo. Cancellation na niya. Okay na. Okay na guro? Okay na Meg. Okay na, wala na sa mga nag-okay na. Turan di tamsak. To, ano to? Ang kung mainit mo lang, kung ginaplemas ka to. Ako gabi, grabe akong plemas to, tutudang. Grabe pugong ko, pero ano, wala akong ipagba. Wala akong ipagba kay ano. Wala mo Tinugon. yung pagwa. Bawal. Tinugon. Pero si Turan Tanong di ko. kinaglan. Minigap mo pa ba sa lod? Oo. Turan di pagwaan na Turan di kay budlay na saglit lang to tamsakan lang ikaw. O sige ba na tatamsakan na may karon. O sana all ka tamsakan. Na Migapol makantang na si Migapol yan. Kanta. Banat Gusto na. niya Igam na si Paul. Doon Paul, sa banat pa. na Paul. Igam ka na ba? Naubo ko. Hindi ko nga ibago ang plemas mo. Sa lugo no. Ano ko na? Pati ako lang advice ni Nicolot na. Vitamins pa na po. Hindi ko di kumaan. Ang vitamins na. Nag-shout out sa mas Minggo ko si Kulot. Ay, turo ko. Ay, daw ko si Kulot. Eh, Bulbul iya ilo. Slow, tatamtak ko. Los Nota, Tatamtak yan. lo. Moderator ka na. Yan, may jacket ka na po. Baba kayo ng Shout out bahay. for sir. Medyo ko sila. Ah, Di ba po? Ano natin na ipipinat. Someday si Paul mag-vlog na siya. Vlog. Tuluan na kami kung ano, Mega. Vlog sa kita. Tumuhan na kami YouTube, Mega. Vlog sa kita. Ligaw na, Mega, muhan na ka YouTube. Pero lang ligaw lang. Okay Tumuhan na ka YouTube. Tapos, ano, kung may mga Comment live stream, tapos kung may mga pwede kang i-upload, upload mo lang. Tuluan ka. Tuluan ka ka man na ng darling nga pa. Damo din Oo. Dami. Okay, ngayon, naglang sarap. Sabi niya lang. Ganapin na lang. Baba kayo ng bahay, ano, guys. Host and kapatid, Epa Chris. Hanap tayo ng kanta dito. Ano na, may kantaon to, Randiman, mga bigo na kanta ko, ano, mga sweet Tuod songs, ka. Atod ka. mga sad songs, Sige, happy dito, songs. Ulit ito naman lang para sa akin mga hugot. Hindi ni Banda. Hindi kasi ano, si Darling Epa, in love siya kasi ngayon. Abay, in love. Talaga ba? Bigo nga ako. In love pa ako. Parang gagotos ko. Uy, talaga ito si Polo. Polo, alam mo yun. Kakantayan tapos kunyari, kino-comfort ka daw pero papaiyakin ka niya. Mga galawan. Usap muna kayo dyan, ha? Wala ma. Lamta ka na kaya. Wala si Relco, wala na gano'n. Wala na kadalaw, maaga na tulog. Aga na sila tulog, Wasimel, basaga naman. Ano bro, kasi may
Basta mapapabigyan ko bukas guro may kay Ah, ano mabigyan. guro. Oo, Oo. sa plus season guro. Kay last day naman na bukas mo to tapos magka Oo. the other day ano na ko na mga live stream ako na ko aga. Mel esta no? Darling sa no? Sa Saturday kay Wala. Sunday. Darling, pag Saturday, busy day ko na. Saturday. Ay, Pag oo Saturday, pala. Friday na lang. Pag Saturday, sa gabi lang ko na available pag one. Hindi ba Sunday day off mo? O, Sunday day off ko. Okay, Sunday. Hindi ba Oo, nag-church sa dito. Monday? Oo. Dito pala si ano si Bro Weng. Thumbs up tan. Bro Weng, sa ano may ganap shoutout sa'yo. Oy, Kuya Wayne, walang shoutout. Akyat ka Bro Weng. Ay ano pa may trabaho si Trabaho Weng. ko. How can I tell her about you? Yun, sampag na nakanta pa rin sa akin. Please Please tell me what to do. Tinuruan na kita kung ano sabihin mo. Lando, Okay ka lang. Lando yan, may jacket ka na Lando. Magbaba kayo ng bahay guys. Lunch break mo pala no? Bro Weng. Mag-Christmas song, may Christmas song. Oh, Christmas song. doon Baba na lang. so nagkakadto sa CPO kada Bernes ng gabi. Oo. Mamati isang contest nga kanta. Bakal din si Pura magpungpo sa field yung mamati na. Madunduban pa ba? She cried what inside. She's up in a good time. She's on in the bed. Whenever I'm discovered, she knows just what to do. But girl, she doesn't know about you. I can know. Paglaban ng She hinawakan mo. makes them all seems right. Kahit di natin alam to, banat. I can't make up excuses not to hold you here at night. We can talk of tomorrow. Walang lang. I'll tell her things that I want to do. But girl, how can I tell her about you? How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? Wait lang, Meg. Sige, Meg. Baba ko lang hagdan lahat, Meg. How can I tell her whenever I'm away? Sige, bro Weng. Ingat, bro Weng. You will think Ampeng, Kuya Weng. Ampeng. every single night and day. But when it is easy, telling someone we're through, a girl, help me tell her about you. How can I tell her about you?
Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? Huwag kulabot sa inyo. Ah. Ano na? Huwag kulabot sa ila. Ha, ha, ha. Na, mag-message. Mo na mag-message. Wala na, sa ignore message ko siya bala sa sabuhin. Ah. Malapit ko na siya. Ignore lang. Lando, galing. Salamat Lando, Lando, hindi ako singer. Parang palipas oras lang Lando kasi pampapawi ng pagod para kay Darling Apa Chris. Salamat, Kulot. You're welcome, darling. Palab ko kapatid. Gay ko kami go, Paul. It's late in the evening. Nag-get. Wondering what's going Ayun. on. Sige ko si Paul. Put on her makeup. Echo. Brush Oo. off her Ayun. love. Oo, nag-echo ko po. And then she asked, do I look alright? And I see yes, you Ayun na, look wala na. wonderful Wala na po. tonight. Okay. Okay na. Lost na tandaan niyo sa'yo, folk pack. We go to a party 12. and everyone turns to see this beautiful lady is walking around with me. And then she asked me, do you feel alright? And I say, yeah, I feel wonderful tonight. Feel wonderful because I see the love light in your eyes. Then the wonder of it all is that just don't realize how much I love you. Randy, done sa'yo full pack. 12 thumbs up. Salamat Randy. It's time to go home now. And I've got an aging hell. So I give her the car key. And she helps me to bed. And then I told her, as I turn out the light, I say, my darling, you were wonderful tonight. You are wonderful tonight.
Yan. Maraming salamat sa ano, Keep the sa holiday vibe alive. KFC Christmas Bucket Meal with maraming Choco salamat Soup sa mga ano, Falls. sa mga Lucky Me Go. Patamtak. sa mga patamsak dito, Randy. Tsaka na, mega love shoutout sa ano, sa 4 million viewers. Di ka Paul 4 million ang katanaw sa atong subong. Yan. Oo. Ay. Banatan lang yan. Di ba? Basi, dugay-dugay, Migo Paul, masikat ka pa sa samon, Migo Paul. Ha? So, mo gituro ka kanta das po, no? Okay, bagay Pati, di po, isa lang one time lang po. Oo. Ah. Migo, hello Antes ko matulog po. Tingin mo sa birthday mo? Ay, kalain na bidugay. Tiya, dapat yung tingbo mo sa birthday ko, LS ko na yung kantanay mo, kay tingbon mo. Hindi ko na mapiparahan sa bulan namin ibiya nga resulta. Sige, grabe, pero di pwede mo na sample para mabalanta kung may planchahon kung hindi. Salamat dito na ng uploader. Wala siya na wala pa na labahan mo. Ayaw gani na. Sunod na. Para lang taon. Gaboylo ba tayo, Sepa? Sige Hindi ito papiliton kay sakit na ang piliton. Mukhaya sa 4 million, ngagalan daw. Tama ganda kita. Wow. Kasi klaro kung madwabanat na sila. Mamati lang ko di kulit pero kung matulugan ako, wati bala naman. Oh, sige. Alauda na gali. Hindi mo na mag-mute. Iba na ka kamati. Mga may kung matulog ka na sa mura ko. Nagkaroon shoutout sa lahat. Randitang sa 60. Bahala ka na mati. Gawagayong na yan. Daan ang gayong yan. Ano yan, Miguel? Hindi niya uragok na patupo. Ugayong niya uragok. Ugayong. Oh, wala mo ko nag-mute kagabi. Wala mo ko nag-ugayong. Ugay ka na Anong ko. kureng na? Anong kureng? Oo. Dahil gabi lang kundi nagabas si Bukol to kanya no si Bukol nagabas. Wag ka dyan panami Naman siya. wala reflect kung LS nila. Busunod po sa nagsaka lang single kami doon bala ni ni Darling pa. Pero grabe nga, nibak nila sa akong kakatulog ko, minupusa lala. So na, minupusal ako kung ba sa ni all. Kasi mo kami sa amo ni Darling mo gabi kasi gaya. Kaya bali mo sa Pagbilatibayo na. Si Darling at ako nung 40 na yung pera, kaya baka minupusal na eh. Hoy, ma-35 pa lang kuya. Grabe tira ni. Ito, parang muli, Meg. Tubo na yung Meg. Darling, tubo kami na. Ate, Abigail TV, bahay mo, baka meron pa ako hindi nakalikot sa'yo. Yan, bahay mo, Abigail, baba mo, Abigail. Dikitan ka lang ni Dorande. Mabi ka, Meg. Sabi, kapila na nakape. Kapila na nakape, Paul. Loves, Kapila na nakape. Ininit na niya. Ininit lang. Aba, ininit lang tapos ang kape, mo karoon, kanon. Dito lang sa class sa chan mo. Hindi pang-pa-condition tingog sa January. Wow, sana all. Request kayo guys ng kanta guys. Kanta si Darling na pa. Ako, yung mo? Ako magpapalapang ko gani. Full again, B. May pa full again. Talaga, hindi ko na ako bala. Full again. Lugay na pala, matulog na ako. Dasun lang yung practice ko na. Wow. May sapat ha. Boss lang. Oh, boss. Siya pakisabas ha. Siya prima. Bakondisyon ka, boss, may kay isa dyan, katana yun. Hindi. Siya. Condition request, no?
Uy, bilog ka, oras ay kanta-kanta na yun. Mabong di Why siya namin ng hindi tubig ako ha? Why namin ng tubig ko? Skip ha? Chef Billy, Miss Lara, dikit po Matulog na po guys ha. Guys, matulog na po Paul. Good night. Thank you, thank you. Kulot, good night. Thank you so much. Oh, God bless, God bless. Hindi ko man napag-mute. Pamatay lang ko sa wakal yung balak. Oh, sige. Guys, request ka mo kanta, guys. Kumakanta si Migo Paul. Nabisita lang kami. Kanta ka. Kanta. Request po, sir. Kulot, Love of a Lifetime. Bao, Love of a Lifetime. Check natin, be. Love of a Lifetime. Libre ni wala bayad kayo. Siyempre, hindi mo na singer mo. Ikaw lang kanta. Ako lang dandalang ka. Gabi, lulaw ay ba? Hopdan mo lang kuya. Mati mo ko sila. Dala pa mate. Gabi ba? Beto na mo talagang kaya. Tanil lang ba lifetime eh. Bisip, mamatian mo. Oo, bation. Di Paul ka pamati pa ko. Mugda pa sa. Tingnan natin yung Billy ah. I guess the time was right for us to say we'll take our time and live our lives together day by day. We'll make a wish and send it on a prayer. We know our dreams can all come true with love that we can share. With you, I never wonder, will you be there for me? Will you ever wonder, you're the right one for me? Ang taas naman to. Finally found the love of a lifetime. A love to last my whole life through. I finally found the love of a lifetime. Forever in my heart, I finally found the love of a lifetime. Ang sarap ng kanta. Para pamputol ng ng tilaok. Usa. Every startup is made for me. Kaya mo na. Easy pa. Tapusa, kaya mo na. Love. Masih pa. We know that we will be together cause our love is strong. Ah. Finally found the love of a lifetime. A love to last my whole life through. I finally found the love of a lifetime. Forever in my heart, I finally found the love of a lifetime. Wala na po bang Sir Billy, mas mataas dyan? Sisilon din kasi sa akin to eh. Mga ganitong taas na kanta. Sige mo ganda. Gatig pula. Sisiyo mo, no? Magtaw pa. Wala. Gatig pula.
forever in my heart. Hmm. Sabihin Sa ko swim ba? makagawla. Saan ba, no? Mas, Chef Billy, ang mas pinakamataas pa, yung yung mas mataas na higher notes pa. Wala sa akin. Dagan kaya mo na. I found the love. Oh. Bukas po, Chef Billy, wag ka na bumisita. Chef Billy, wag ka na bumisita sa sa LS ko, ha? Of a lifetime. Ang amigo mo ko, isa ko kuhain. Oo, si At, kukuha niya. taas ba? Taas yung ito. Grabe pa ito, tingog yan. Wala nila, oy. Bahay mo to. Turandis, si Migo, Migo Paul, wala na siya yung YT, pero Kita lang ko. busy person na sa taga Santa Barbara na sa Turandi. Si Turandi. Ligo ko sa kulot. Taga na sa taga Dumangas. Almondas. Pero ara sa Sabrod, Subong. Turandi, ang Chef Billy, sana bukas wag ka nang pumunta sa LS ko, kasi yung mga kanta mo, parang hindi higher notes. Ang gusto ko kasi yung mga higher notes talaga. Yung matataas na tono, yung request mo sa akin. Ang baba kasi ng Love of a Lifetime. Hindi makasira ng ito, Sir Kulot, request I can't let go. Ang galing ng mga nire-request mo, Chef Billy, Parang parang pang binababae ito, Tingnan natin nga. Bukas sa Chef Billy, balik ko dito, dahil si Darling Epa, tsaka si Kulang na kanta sa mga request mo. Kasi pagkatapos nito, alam ko yung boses ko mawawala. Nang dahil sa'yo, Chef Billy. Let go. Gusto ko kumanta nito? Let go. Let it go. Parang let it go to, Let it go na lang. Wala mo na. Let it go na lang nga. Mga matataas na tono, wala sa akin to si Billy. Sino kumanta? Supply. Ay, hindi ko to alam si Billy. I want you to be a part of my dream. I was so lonely here without you. Boom. Ang lower notes ko. Kasi Billy, lower notes ko. Hindi kaya ng boses ko yung mga lower notes na matataas gusto ko. Tama lubo, no? Oo, lubo-lubo. Lubo. Hindi mo na makuha. Lubo na. Babasahin ko lang And every night I never thought your love could feel so right. Every day. This is Philip, di pa ako pinanganak nito eh. Hindi ko alam yung tono. Request ka na lang ba, Sir Philip? Please, hindi ko alam yung kanta na to. Hindi pa ako pinanganak nito.
Joy Kang Time, mega love shoutout sa iyo. Salamat sa pagbisita sa ating LS. Yan, may jacket ka na, baba ka ng bahay. Nandyan si si Turandi Galvez TV, dikitan mo yan ang nakapin. Magbibigay ng ng 70 na na banana sa iyo. 70 na subscribers bibigay yan sa iyo. Pagkatapos siyang magbigay ng 70 subscribers, yung kamay niya naglalakihan na yan ng sobrang sakit sa kakapindot ng cellphone niya. Baba ka ng bahay ka, J. Kong Time. J. Kong Time. Gusto ko sana ng mga bisita ko dito yung mga guest ko, yung mga pangalan King Kong, Condorilla, mga lahi ng amo ba? Masaya basahan. Sir Randy Dan po. Chef Billy, to Randy Dan na daw si Chef Billy sir. Sa kwarto ka ni mo, Meg? Sa kwarto ka ni mo? Oo. Hindi sir. Oh, iba yung lamig kayo mo, anta ka white, Meg, para at least lingaw-lingaw lang lang. Tapos kung manad ka ni Meg, manad ka dito doon. Mahal ka niya tulungin, no? Ang good line ng Meg kay ang iban nga mga bago nga YouTuber, ang mga wala idea, bla. Abi nila, pareho sa akong bla nga bago lang white, abi ko, maka-download ka sa mga, maka-upload ka sa mga damo-damo, mga video, okay lang bla. Tapos maglabot na sa 1,000 subscribers mo, 2,000 do, okay lang makasweldo ka na ako, pero hindi gali. Dapat gali watch hours mo gitnadaganon mo. Monetize mo, monetize. Makanad gali manad gali Meg makabisado mo na ng mga mamo sila. Dasi ka maka-monetize, promise. Binaliwala mo kantahan. Kanino mo i-request to Bishop Billy ang binaliwala? Kaya kay Angeli. Binabaliwala ka ba ni Angeli? Wait. Binaliwala. Ito. Bibigyan natin yung mga request nito kasi hanggang dito na lang yung this is the last night that I sing to everyone because Bolnox naman. English yun Kasi bukas sila Paul, yung co-host natin sila Paul at saka Maganda. Darling yung pag-receive na kanta bukas. Guys, hagdan to. Wait na to. Ito. Masaka si Turandi, migo po lang. Namin si Turandi, isama na sa mga nagabulig sa atin. Turandi, kanay. Chef Billy, wait lang kasi pakatin mo lang si Turandi bago ako kumanta. Inaalay ko yung mga yung kanta na to sa mga taong iniwan at saka lumuksa ano ba yun? Nagluluksa yun. Oo, Sir Kulot kasi nang iwan siya sa live kagabi sa live mo. Ganun ba? Sige, wait lang antayin natin si Angeli. Pag nandito siya Jet, nandyan ka ba, Jet? Yung gabi to. Dumayo. Ha? Oo. Gadyamin kami ni Ligo po. Kasi si Darling tulog. Dumayo. Napaba mo ng malaking espiritu si mga tutulan. Migo ni Kulot, mega love shot kasi wala to. Sa tabar ko, Ayos na. Kamusta na? Ayos lang Araw ginagawa ko kinakataro. Pagpulis ito lang di may pakanta to sila sa Dimanggas. This Dimanggas ako. Lapit na sa pier. Asa? Sa lapit na sa Pidimon Port Alexandra, Bertek. Ay, ito pala to? Balapag mo, no? Oo. Saan ka tampito? Sa Iloilo ka man? Barbara. Santa Barbara? Lapit lang galing. Santa Barbara. Sunod sa Santa Barbara, Kabatuan, di ba? Airport. Kabatuan, airport ako. Kababata ko nisa to. Oh? Saro mo. Kababata ko, Saro.
Gako ka man to guys, job. 4x pa na size. Plano ko ito mo, ano YouTube to. Wala. May bisita-bisita na kay Kulot, ah. Magtambay ko. Puro panila ka, basta ulihin maka YouTube ka, kundi may idea ka na. Kamu ganyan bounce yun. Namin. Kuha ka to. Ano ito? Mag-video-video ka, tapos ka na lang video, i-upload sa YouTube. Imuan nyo sa ganito. Tama na mapuligit ko yan. Wala para sa sige na. Migopon mo. Namin. Oo. Ligaw lang ko pag-game lang. Lingaw ba? Kung wala ka lang kubra, wala ko lingaw lang. Si Turandi, bigya gasweldo na siya sa YouTube. Yan, damo na niya kwarta yun. Talaga sildo. Grabe siya. Kung sildo ba? Magana eh. Damo na siya sildo yan. Gasupot, ano? Turandi lang yung malakas mo. Supota na yan. Sa tingin mo to, ako? Ay sa Saudi. Ano, ano? Si Manilo na si Pico Paul Turandi ka nag-iwala sa balik. Ipod mo ko nigat sa barko nga sa Saudi Manalin. Sir Pili, dali lang kita. Dugay lang ang tao. Di mo ba? Oo. Ang mga siman sa Saudi, kapuli. Ito lang mga siman ako. Oo. Yes, yun. Saan ka man ako nasulat to? Nag-skwila. Galing mo nakatapos. Turante ko, bra. Lain nga barko na sakyan. Empisa kang. Lain nga barko na sakyan tayo. Ay, kita. Imbis na ko nga barko. Gamay nga barko na sakyan. Gamay. Ando sa niya. Si Tokolot siya, taway na niya ako. Okay. May junior na. May junior. Tadi na itong bayaw mo to. Di na lang bayaw mo. Ang bayaw mo, di na na. Ato lagi tulungan na to. Okay na to siya? May last ko boss nga, no? May last ko boss nga. Hireng. Oo, hearing. Medical. Kaya ang tanong ko yung medical, yung lang ang medical, yung yan ako ipasa ko sa police station sa Pabia. At taga-pabiya sa ako. Ang lalaki, pinapabia, dito na tabong ang gambigan. Oo. Wala na. Saan liga niya pa isa ko sa piyapon. Kaningan. Yan yung sa patuan. Palawabog ko rin lang ito. Palawbog, direct palawbog to. Ay, yung ka. Palawbog. Bata pa, 18 years. No. Sa tiyang ibong bayaw, pila na edad yan? 21, no? Magkano pa galing bayaw mo? Oo. Bata pa. Sa lista laki. Why sila bata nga doon? Awa yan? Ako ni Jolid lang anay. Oo. Ni Jolid lang. Ni Jolid lang sila. Ha? May na kayo ni Jolid lang sila doon. Oo, gani. Mayo lang gani. Malaki ka sa bata. Ay, kasi iba na. Itsura mo ito gani. Dali na sa mga kita. Yung ano, kung tsura yung daan. Mulang giningagaw, ganyan mo din. Okay. Dali na makita. Basta may itsura, di ba to? Okay. Okay. Sa din kasi mo to. Medyo may kulot. Sabihin ka. Adri sa balay? Sa Barbara? Sa Santa Barbara. Santa Barbara. Barbara. Sa balay. Sabi ba siya, Iloilo ka. Okay. Kasi ka mag-video ka na pala, video. Oo. Mangod ko ka. Buti yung vlog man, mangod ko kami dyan. Anong talong ako to? Nag-klase ka. Oo. Nag-untat sila nito kaya. Ano? Vlog, ang kanabla, pangabuhi sa uma. Mga... Kaya walong ako. Paano Bike ka pala lang, speedrun. Oo, paano ka pala mag-harvest ng mga kumain mo na, palay? Paano Ako? ka kanina? Hindi takabalo ka rin. Hindi takabalo na. Ha? Hindi takabalo na. Di mo lagaw po eh. Di mo lagaw.
Bike lang, bike. Oo, bike ba? Everyday rotate, bike. Bigyan Oo. shout out sa Miguel TV. Mamaya, Miguel, pangisla kita, Miguel, yung bahay mo, Miguel, pangisla kayo mamaya. Tapos, di ba mamaya, matutulog ka, tingnan mo kung ilan ang banana mo. Para bukas, kikita mo Mapinilaga ako na restaurante yan. Miguel kay... Gapanalong, restaurante, gapanalong. Ano? Sa pier ka man, sa pier ka subang? Sa pier? Ano ko Saudi? Ano ko Saudi? Ano yung muna ano da? Aircon? Ano Factor aircon? man. Obra na ako, no? Wala, carrier mo lang aircon? Da mo, Pinoy din, no? Oo, damo ko eh. Dua ka planta. Pinoy. Mga refrigerator. Oo. O magdamo Okay naman. Okay naman lang kung ang obrahan ay, no? Okay naman ko, Sa Subong, pag sinasubong sa ano gani yan? Damo ng balakas yun. Sa Pilipinas nila. Medyo- wala balik pa. Wala pa kami. Hindi. Manugpuli ang iba, manugpuli. Kasi yung mga order na sinunog, yung panari malaki, yung stock. Eh, 23 December eh. Yung mga tigus pa eh. Di, dua mga to, ito tatanyo da eh. O, dua ka to. 2 years. Pero ako din. Maanom na ako din ito eh. Diretso, straight side. Hindi. Huli ano man? Una, next year po ako, 2019. Kung sa Guimaras, Pangkahan Festival. Puli ko. Oo. Kaya ako pa. Hindi mo Maras, wow. May parindigas kay Maras. Sino? Hindi, naglago lang ko to. Awa. Ginagawan. Oo. Hindi, Pangkahan Festival to. Nagkonblal. Naglagaw. Gano'n yan. Sige, kulot na lang ako, no? Pagbalik. COVID. Timing it pagbalik ko, nagka-COVID. Mayon na katapok ko lang. Mayon na nakabalikan na. Lockdown, nakabalik ako. Oo. Sige po. Good lang yan. Kasi kung luto yan. Oo. Good naman din, nung nag-lockdown, kung half the duty namon, 2 oras. Ay, 4 ka oras duty namon. Nahulog siya to. Sukulat. Ay, dagdag ko lang agad. Oo. Sige, sanay, dala kayo may tiraho lang ko. Sige to. Umano to kay kantahin ko lang na siya, no? Si... O, kanta na rin sa Bigel. Sa Bigel, ano yun? Haralaan mo muna sa Bigel, o. Sige, kanta ko sa bigla na wala. Ayun, may kanta mo siya mabigil din ano. Oh. Kaya, saan ka pa mabigil? Kaya, Bigel, saan yan? Ilonggo din yan to? Kasi Ma'am Abigail. Ma'am Abigail TV, Ilonggo ka rin ba? Abigail, din ka pa ba, Abigail? Hindi ka din sa Abigail, man. Doon na-interview, sige na niya, ano mo ni Epa mo? Si Darling Epa? Chef Billy, nandiyan ka pa ba, Chef Billy? Dagdag, Meg. Meg. Dagdag. May nagdala sa cellphone. 125 na. Gano'n. May notify pag namnam mo. Opo, nakikinig lang po. Gay ko, tamig. Dalang kita. Check ko lang. Abigail, tika sa... Ayos na. Okay na, Meg. Tiga. Chef Billy, nandiyan ka pa ba, Chef Billy? Hindi natin si Chef Billy dyan, Nabi, nag-along ito lang din. May kay mga aircon lang, pero computerize yan. Okay naman na. Uro mga pan. Taga Iloilo ka. Taga Iloilo ka po ba, Sir Kulot? Oo, taga Iloilo ako. Tapos si co-host natin, minsan niyo, yung co-host natin na si Migo po, si Kulot. Taga dito rin yun sa Iloilo din. Hindi naman. Dito pa po ako, sir.
Taga saan ka, Abigail? Akyat ka nga dito, Abigail, kung okay lang. Si Turandi nasa ibang bansa din to. Sa Iloisa kang pala si Kwan, si Abigail sa Cavite. Saan ka, Abigail, sa Cavite? Ma'am Abigail? Diyan din dati ako sa Cavite, matagal ako diyan. 4 na taon ako diyan sa Cavite. Di sa Cavite ito. Sa GMA. GMA? Hindi ko po. Yan lang. Last mabayan mo. Si Abigail to. Hindi ka din. Das ay magkarapit lang pala tayo, Ma'am Abigail. Hindi kami dati sa ako nakatira na hindi na ako dati nagtrabaho sa Cavite, sa mga GMA. Thomas, sa Abigail to, sa Kabalaton, doon isa to. Sila sa mama mo, hindi ka Sa nag-tinero Abigail mo sa Kabalaton. bayan. Pa sa Abigail, oh. Abigail, ang ibababa ko yung yung link ka na StreamYard. Saan po, sir, sa GMA? Diyan sa Maguyam. Alam mo yung Maguyam? Ayan, pindutin mo lang yung StreamYard, Abigail. Basta Ma'am Abigail dyan, basta pagdating mo dyan sa may GMA, halos lahat na kasi dyan, ikot-ikutan ko na dyan eh. Dyan sa GMA, Cavite. Phase 1, Phase 2, Phase 3, Phase 4, Phase 5. Pindutin mo lang yung StreamYard, Experiensyado ka na to. tapos pindutin mo yung Experiensyado ka na. Libot Hindi, na hindi dinala sa Cavite ako naglibot-libot, pero sa Ivan, wala dinala sa mga GMA. Abot na yung mga galaw nito, hindi ko yan. Basta, siyempre, nag-jamming-jamming, wala. Silto, lagaw-lagaw. Kaya mo mag-attend sa Medasma, sa Dasma, kung mo. Abigail, Sa Dasma? Abigail yan ang Oo, sa StreamYard. Cavite man. Pindutin mo Dasma. yung StreamYard, Abigail. Hindi na kami kasimba kung Domingo, sa Dasma. Sa bayan. Simbahan Sa Dasma. bayan. May bayad sa may lapit mo na sa SM. Oo. 3 million viewers, may kalapsa. Sa Balapala. First, Balapala. first time. First time ko sa Manila. Hindi na kami nagkagto sa Kwan. Sa Paddy's Point. Paddy's Point to, Diskuhan. Apat po yun. Gala ako. Kami live band, Balapala. Desmond Bell. Sunod kami doon. Oo. Sing ko ba't yung sabi ko ba't ang inumin nilalagay sa kwan yung mahabang kwan packet yung tower ba tower tapos may ibang kulay may sayawan pa Swabe. Puli kami gaya kasi ganito to halo ang inumin halo syagol ba syagol Masagol na. may blue nga color may green ang tawag na tower may gripo Tower, di gripo, tower. may gripo Abigail, ayos to, StreamYard, pindutin mo lang yung StreamYard, tsaka i-allow mo lang, pindutin mo yung allow, tapos ako na bahala mag-accept sa'yo para makakyat ka dito. Tulog na po kasi madilim na po, bawal na po mag-ingay next time na po, sir. Thank you. Umakyat. Sige, no problem na, Abigail. Amula na ganito, amula na namin ito sa LS. Kaya ito kay mga saka, ablay daw damo, ablay mga friends, ano? Na mga friends, Meg? Oo, basta makasaka, alam sa mga LS daw. Naman sa kaan, mga sumapot naman. Sa una, balabo tungod kay Boss Relton, balabo sa Relton sa may balay na sa Lapas. Tapos sa Gimaras sa Pabia. Kay tungod siya nga si kapid na dili sa kon ang kapid lang mangod ko sila man nagtulo sa kon may mga lapaga na mga taga-ay na mga burilaw.
Eh, pagsulod ko kay Boss Reltons na live stream, dito ko sa nakilala, gin-add ako sa GC nila. Tapos sa Team Real Abnoy na, kasi Reltons ng Tigiyas, ang alam mo sa team naman, yung Real Abnoy. Sa nakilala ko, dahil pa Chris, sila ni, basta nga doon, ano na eh. Sir Kulot, saan po kayo sa Iloilo po? Dito ako sa, ano, sa Haro lang, sa Haro. Tsaka si Migo po sa Haro din, yung Migo ko si Kulot. Tapos ito Randy sa ano sa Dumangas. Tapos si Epacres taga Bacolod sila. Pero ako taga dito ako sa Haro. Baba ka ng bahay nga ano, Abigail please. Tingnan ko kung may ibibigay pa ako sa ano. Kasi kanina may ano, may 10 banana ako na hindi pa nakadikit sa'yo pero pinalo ni Lolo. Hindi pinayagan ni YouTube na mag ano na magdikit sa ano sa bahay mo. Dito na pala may bahay ka na rito. Amulin namin may sa ano, may sa amulin namin may sa ano, may sa YouTube, may kay damo ko makilala bro. Biningawa ka man, ano? Umalingaw ka gid pero ano na dula mo ka magatulog eh syempre ano na to excited ka man lang ano. Salamat Abigail, salamat. Harap ang hagdanta. Migo Paul, harap ang hagdanta. 2 million viewers, mega love shoutout. Abigail, puro po pala kayo Ilonggo, kayo po pala yung lambing ng mga salita niyo po. Kaya naman, oo, talaga Abigail. Yung tono kasi ng ano ng pananalita namin yung ano yung parang malambing, pero hindi kami malambing. Oo. Hindi kami malambing sa totoong buhay. Lagi kami sinasaktan. Lagi kami ginakawawa. Tama to. Lagi na lang kami. Eh, paano na lang sila? Ikaw ba, Abigail, matagal ka na dyan ba sa abroad? Ano ka na, ang Abigail, naranasan ko rin na, na almost, bago pa lang ako sa YouTube. Almost 2 months, 1.5 pa lang. Nag-start ako mag-LS. Yung bahay ko, yung subscribers ko, pa lang, mga 100 plus o 60 plus. Kaya malaking tulong talaga sa akin yung nagla-livestream ka na maaga kang nag-start kasi hindi tulad ng iba na almost 3 years, 5 years hindi pa na monetize kasi medyo less sila sa kaalaman sa YouTube. Pero nung nalaman ko nung may mga kaibigan ako dito na katulad nila nakagraduate ako ng 100 na subscribers, grade 1. Tapos nakagraduate ako ng grade 2, 200. Until now, naging 400 na yung sa bahay ko, subscribers ko. Kaya pag may nakita kang may nag-LS, puntahan mo lang yun, Abigail, kasi makakatulong din sa iyo yun. Huwag ka lang huwag ka lang mamingwit ng ng sobra kasi kukunin lang din ni Lolo yun. Sobra. Oo, sobra kukunin lang ni YouTube yung mga sobrang mamingwit kasi iba kasi yung didikit na na main channel sa mga ninja lang, mga fake Dami. Oo, fake dummy lang, oo. Nasa Pinas lang po ako. Hindi ka pala nasa abroad, Abigail. Akala ko kasi nasa abroad ka. Sasabihin ko pa sana na yung size ng paa ko 41 lang at saka lagi ako nagba-basketball. Yun lang sana. Akala ko kasi Okay lang. Maraming sa okay, Abigail. Akala ko kasi yung okay may sa abroad sa ibang bansa ambot ko may okay sa bayan sa ibang lugar. Wala ginahaboy naman alam mo. Haboy naman mo nagkakadto sa aton nila. Ay oo, amo na nga hindi ka na pang relief man.
Oo. Mabasura na rin. Di ba? Mm. Sayang, Abigail, no? Kasi akala ko kasi nasa abroad ka. Sana pa, ano, papadala ko sana yung size ng paa ko sa'yo. Pero okay lang yan, Abigail. Balik-balik ka lang lagi sa mga LS. Punta ka na, lagi dito. Kala Epa Chris, Randy, Buhay OFW, Angeli. Malalaki magbigay ng ng ayuda. Nung kailan po nasa Aklan po ako, sir, kakauwi ko lang po galing Aklan. Okay. May family din po kasi kami sa Aklan. Yung mga bus, pagmamay-ari namin yun. Tsaka yung mga driver, mga Sa di mo tauhan saklan. naman. Sa di Alam mo saklan yan? yung parintimig. Sa lang, lapit sa Gaisano Mall. Sa Kalibo Banuangin na. o Asa? Kalibo Aklan na Kalibo Aklan. Ilonggo ka man, Abigail, kay magamba ka lang Ilonggo kung parang di ito mabudaya, magtagalog, gino ka, Aklan. kasar, Aklan. o, Tagalog. Aklanon. Gusto sa saklan. Lamig. Saklan, Tagalog na sila. Ay, oo, Tagalog, oo. Kaya hindi mo maintindihan iba nila nga, Tagalog sila iba. Bani. Pamingwit ka lang pamingwit, Abigail, ka pa, magdamo, yung mga banana, nga subscribers. Tapos kung sakali na may mga idea ka na sa pagla-live stream, ito gawin mo din to para at least makakatulong to sa bahay mo, sa YouTube mo, at saka sa watch hours mo. Kasi malaki yung bigay ng watch hours ni Lolo sa live stream. Yan, sa tulong din ng mga kaibigan natin dito, piniplay nila yung video ko na parang at least bumilis yung bigay ng watch hours sa channel ko para at least mabilis yung pagmo-monetize. Sila nga to Randy, yung mga kapasama natin. 5, I think mga 8 to 7 months lang monetize na yung kanilang channel. Ganyan kabilis, Abigail. Sobrang bilis talaga. Hindi tulad ng iba na almost a year sila hindi nakakapag-monetize kasi hindi nila alam yung pasikot-sikot sa YouTube. Kaya sila, mga kasama namin dito, almost, meron 5 months na monetize na. O, di ba? Sobrang bilis. 4,000 watch hours, sa makin mo yun. Paano mo yung kukunin? Kasi marami silang friends na nasa. Kasi may dako ang watch hours ng United States, kumpara diri sa aton. German, United Kingdom, pero sa States, may sa Amerika, ang times 3, ang ginatag nila nga watch hours dito. Amo na nga damo na monetize, dasing ma-monetize ka mga YouTubers sa Amerika. Oo, dako di ila yung watch hours. Hindi po ako marunong mag-Ilonggo, sir. Pag hindi ka marunong mag-Ilonggo, sige kasi sa totoo lang, Chinese talaga ako eh. Chinese. Sige, don't worry, Abigail, ako yung mag-a-adjust kami ng co-host ko yung mag-a-adjust sa'yo. Huwag kang mag-alala. Pero huwag mong kalimutan na pag nag-abroad ka, yung paa ko. Ano yung paa mo? Ano yung size ng paa mo? Ano yung size ng paa mo? Dahil sa 41, 42. 42. Huwag mong kalimutan na Abigail, nag-e-effort kami sa'yo sa pag-a-adjust na panalita ng Tagalog kasi sobrang hirap talaga. Parang nakakasakit ka ng damdamin. Lupit mo talaga to, kulot. Hindi, tinutuluan ko lang sa Miguel Torandi na magsalita ng Ilonggo? Ilonggo para at least fair ba? Kasi parang tayo nag-a-adjust dito eh. Ilang taon na si Ma'am Abigail? Ilang taon na ba si Ma'am Abigail? Ilang taon ka na ba Abigail? Sabihin mo yung insaktong oras kung saan kayo nito lang din makikita. Damay ako dyan. Nakarating ko lang eh. Single ka ba, Abigail? Yung totoo Wala kang kwanta, wala kang try out sa basketball?
Ano to, gaynulat na to gali mga kabataan kung saan ko sila i-training okay. Coach din sa subong to. Hindi nagsugod na kami tali. Pag may mga basket na. Oo, coach din sa subong kay Lilo na eh. Yeah. Ganda. Coach na subong kakabataan ka ano. Ya kay Iloilo, Haro Iloilo. Coach sa subong eh. Gana kami kapag basketball. Oh, Ah? kaya kabataan bala nagligan. Ligo nagpabalas kami nanday sa gym. Kaya niya nga isa ka team ng kabataan din sila kabilog ang edad ko mga 14 to 18. Nakita ko nila, palapitan ko nila, pagpalapit nila ba sa kung pila na edad mo to, namba ko mga 40 na ko. Natutuod na to. Tingnan mo imulag na to, pagsik pa sa mo now. Yung mga mulag iniulag ko ya. Bete, Sa una, no? ko sila, ang balya. Di pwede ka naman may mo coach to. Baya, may mo kami GC. Lagi mo sila GC dito rante. Bigyan ba yun? Pero GC sa ako. Pag GC, tawag nila sa ako, coach na. Mga mga Tayo na pa-subscribe sila. Pa-subscribe. Tingnan yung ganito kay tanang nga pamilya nila. Ga-subscribe sa akon kag gina-share nila mga YouTube ko eh. Tanan halo sila. Meg, ikaw si Coach Mike, Coach Mab, may mga kakompetensya. O ganiti ang bako Ano si nila Ma'am? ko. Kay grabe pabuyayawon ta. Amo ko dapat mag-practice na may magbuyayaw o palino ko sa tema. Muli hindi na panulong nila kasi. Hulaan mo sa Miguel, oh. Sa Miguel, hulaan mo. Wala. Abigail, akala mo sa akin manghuhula. Hindi ako manghuhula. Magagamot ako. Gusto mo gamutin ko yung sugat mo? Ha? Papalipad Ano, Abigail, oh? Ay, wag mo akong biruin ng ganyan, Abigail, ha? Hindi ako nagbibiro. Seryoso ako sa ganyang mga bagay kasi alam mo. Lebron 6, ah. Pag ganyang bagay, mahalaga na Lebron yan 6, ah. sa atin, no? Kala ko kasi ito ano to. Kala ko kasi ito sa abroad sa. Si Abigail. Tingnan Baka mo may lang sa size anak ng pa lang. eh. Di ba damo, barato itong sapato sa Manila to, no? Di ba? Oo. Divisoria. Sa Divisoria, yun Abigail. Sa Divisoria pala, punta ka din bukas, tapos kuha ka ng vlog. Tapos i-vlog mo yung bibilhin mo ng sapatos para sa akin. Sana all. Sana all. Makatulong sa iyo diyan sa YouTube ko kasi nagbibigay ka sa mga kapuspalan na tulad mo. Sana all. Hulaan mo sa Abigail sa akin. Hulaan ko sa Abigail 24. Hindi. Torande, Abigail, si Torande, single to. Si Paul, single din to. Ako, palagay natin, hulaan mo din, Para patas-patas lang ilaw, ay manang ikaw lang yung hulaan ko, ako. Lupit mo talaga. Single ka man, Meg, kung isa. Minsan single ka. Single mo ko basket. Basta papa, COD ko pa po sa ad. Just wait lang i-add mo nga ako sa Facebook ko Abigail. Tapos wag kang maingay sa kanila at COD sa address mo, i-orderan niya ka sa ikaw mabayad. COD. Basta papa COD. Ano ba yung COD? Katayan ba yan? Tapos ano ba yan? Cash on delivery. Cash on delivery daw. Tapos ako pa rin yung magbabayad. Tapos Abigail ito, ako yung magbabayad, Abigail. Tapos antayin mo din yung papadala ko sa iyo Bigay mo rin yung yung address mo. Atin lang to huwag ka maingay. Rosana Butler, ayan Wala yan pre, ito na to? Panghalit itong ito, Rosana Butler. Luto kami to, Alas kaldo to? Buwa. Luto kami alas kaldo. Ligo po, ganyan ka, duwa ng mga piyo. Ino? Tubig. Ligo po, ka, duwa ng Ininit.
Ay, ganyan. Ay, ka ta, Anong tulog oras ha. si Prinsa? Ha? Tambay kay kulot di ba? Mundi temprano pa daw, alas 8 pa lang daw. O anong oras si Prinsa, ano? Alas 8 pa sa gabi Mga chimpo ko bla, regla kay masaka tayo to randi mag-LS. Ang ati sa Bigelo, ang Facebook mo daw, sa Bigelo, gula to. Nantay ka na Bigelo. Wala na sa gano nga. Abigil kakadlaw. Abigil, Ay, kakadlaw lang sa? hindi ka na sa At tumatawa kasi masudlan ba bagangan, ba mo? Kasi Bigelo, tumatawa na, tinatawanan ka lang na Bigelo eh. Oo nga. Hindi pa ba nagkarabat dyan sa Iloilo si BBM? Wala pa, hindi pa to. Alam ko na, ako na dyan eh. Puso mo Mukha ko alag ako no, Rascaldo to, gluto, may Rascaldo to. Wow. Mahali kayo, Dami. pwede ka makaluto-luto sa Rascaldo eh. Dami dito yung lulutuan to, computerized man yun, no? Ha? Lulutuan yung computerized man yun, no? Oven ah. Oven. Kuya mo diba? Nagising po ako, sir, sa kakulitan niyo po. Ang Oh? kakulit na ako, Bigel? Ara mga makinalamon to, ililidas lang to. Wala mo magkina nyo. Dalati pa ito kay pag-ilaw ko kay Peto. Are oh. Oh, Dapat yung mga Bigel, hindi ako makulit, ha? sorry. kita mo? Kaya makulit ang Bigel, eh. Gwapo to na. Ang ganda ng ano to, ng makina to. Ganda to. Ang shit na, mabing shit na sa akin, hindi. Metal sheet no, plancha. Ito na yung kanya oh. May mga butas-butas na. Ito yung dinadala ng mga kwan. Mga screw. Masuhin mo nga to. Masuhin mo nga to kung ano, kung bakit to. Computer siya makinaya araw. Computer. Araw preto no. Shout out sa operator to. Hagdan ulit oh. Hagdan, hagdan niyo to. Hagdan. Dati jacket eh. Nakita mo daw araw. Oh. Grabe ba? Why doesn't that dollar sign to? Why dollar sign to? Kasi may ATM kasunod ko. ATM. Dali ko dito. Wala na yan. Na drawing ka raw. Kaya ka babanatan ka. Ano makinaw. Kita mo na. Drawing ulit. May drawing sa Grabe no? With the rice. Naka-duty ka po si Randy. Oo, Abigail, naka-duty si Randy ngayon. Naka-duty ako. 8 a.m. pa lang sa kanila doon. PM. PM pa lang ito. PM pa lang, PM. Kaya nga Abigail, mag-apply ka na hanggang maaga Pero tayo, boy. para makapalipad ka rin sa sa mga kapospal na kagaya namin. Basta wag mo na 41 yung size ng paa ko, Abigail. Hindi ko host natin si Paul ng 41 din yung paa niya. Sabay mo na lang pa si OJ kay Kulot. Abigail. Padala mo na lang, wag mo na ito si OG. Nakakasakit ng ulo yun. Anong bansa ka po, sir? Turandi sa Kuwait ko, no? Jeddah. Saudi. Jeddah, oo. Jeddah. Sa Jeddah siya, Abigail. Kasi may papakita ko sa iyo itong mga vending machine to. Dito tayo. Turandi ko kasakay tayo si Miguel Paul tayo mga vlog man sa mga barko ba? Kasama ko nagsasalaw. Ayan, nakita mo, guluhod. Sige po, sir, note po. Guluhod. Abigail, joke lang yan, Abigail, ha? Huwag mo totohanin, ha? Pwebong, Huwag mo ayos totohanin, to. Abigail, Tamang tama to sa kwan. Wala na? Kung willing ka talaga, Abigail, okay lang matatanggapin. Ano to, supas to? Supas. Ay, Wapo to ba? lutong Pinoy na. Shout out na sa ano to, shout out sa galuto to. Ano kasama ko sa trabaho, ayan o. Ayos, ha?
Taway ito May rep na. kami dito. Ayaw, may rep kami dito, ya. Bubog, di ba? Aircon niya meron man to. Oo, eh. Pero kung yung na yun eh. Aircon di kayo nabra na punta, eh. Hindi ka man niya. Kapatid ko, Hindi ka man niya. One aircon to ba? Matsyag ko kuno to kayo. Ang itlog mo to katilig. Anak ko sa aircon rin, no? Ah, pero tigane ka, nakudo gani kamot ko kung sobrang kalamig. Amo na kuno to nga ginatrakaso ka to kay Gabi aircon na. Nabit sopas mo to. So, paso. Basta Pinoy siya. Wala ka mo. Samon ho na sa barko na kaya luto mo ang samon nga pagkaon mo. Kung kami na ng manugluto namon, hindi Pilipino. Oo. Kaya Paano na to kayo? lain sa bola. Ano mga kasama ko? Ay, good namin. Ganyan akong upod ng mga Pinoy, no? Oo, Pinoy. Kami giluto mo kami sa kung ano may luto sa may pruwa bla. Depende man sa Pinoy Yeah. to. Oo. No, depende man sa Pinoy. Amo gani. Depende man sa Pinoy. Upod mo. Nani kami upod nga palaluto. Oo, namin gamuna namin kung may upod nga palaluto kay Abigail, ano, nag-uusap kami. Ay, Abigail! Guys! Abigail. Habibi. Matulog Habibi. lang yun. Ito pa. Habib. Oo. Habib. Mga Ito na rako, yung Habibi mga- nga to. Mga kalamin to, mga binding machine. Ano to, mga binding machine to, ano? Malagkot, no? Oh, yung bag ko na, ano? Ano? Dapat na, paglit Amo na siya. Amo na siyang gipangita mo na siya mo itong makina to ga bagsa ka, Risaw. Amo na siya. Oo. Kung ano pa siya ganag mo lang. Amo na siya. Kung mabinding sa, amo na siya to. Ari na siya mabinding siya. Depende. Amo na siya. Mabinding sa, amo na siya. Amo na siya kan? Bahayang ka aircon. Mga bahayang ka aircon. Kaya. Di ba? Mga bahayang ka mga aircon. Karing sopas ko. Mawal to. Makagtot sa ako. Sa ako niya. Gabi, Gusto? ito, ano, dito, ikaw ito yung tagiya dito. Wala di ba? Wala di ba? Wala. Libot na, no? Mga banggalyo. Ano mga banggalyo? Oh. Mamang. Close ka man na sila to? Oo eh. Iway mo man na tripan to? Alam mo mo mga suwa ila, ba matulog? Wala pala ligo. Away ka Wala ka pala ligo. Wala. Ay, Suks. Kung anong suot ngayon, bukas ganun pa rin. Oh. Ayun ka. Baka niyan sila, magsasala yan sila, magsasala. Yashi Vlog. Salamat. Magsasalayan sa Yashi Vlog. Ano? Mga muyo. Oo, pamuya ba? Maluhod-luhod. Ano ba yung Yashi Vlog? May adlaw ba? Ako na adlaw. Tulod naman adlaw na no? Tuwan kami Yashi Vlog na tungkol sa ano, sa mga bagay-bagay na ginagawa araw-araw. Naganap siya araw, 10 million viewers. 2 million viewers na lang yung ano, yung nakakagawa sa akin. Sabi ko, no? Sabi ko, dali, Migo po kung ano na kung masakay ka, no? Tani eh. Mga may tikilya ako. Dali kay kung sa barako ka ng Migo po, ano, no? Umuring mo, no? Kung lagaw ka man kung makadungka mo eh. Makapanawag ka man. Kaya hindi ka makadungka. Lagaw. Kung muna na galing mas, hindi ka may ka... Dapat check sa barko to, no? Ato, dapat check sa barko to. Daw man eh. Magdungka, no? Magdungka, no? Oo. Budlay lang kung makadungka ka, manawag ka. Oo. Kung di ka halong-halong kwarta mo, ubos mo gasto gid eh. Pusa dito. Oh? Magasto mo gid. Mayang talagsa ka ng talagsa ka ng lagaw bla. Oo. Damo bakal mo, no? Damo bakal mo. Wala ko bakal. Damo makita ang bakton gid mo. Biyara, yan. Pwede lang ang kwarta. Lamig na nabayaan sa barko, kaya nabalbal siya. Grabe ba bang talo? Grabe ba bang talo mo, ha? Sa iban gurme yan.
Bigaw tabok ka na gano'n, no? May ara man eh. May ara, may boso na mo. Jut ka na mabiyaan kay tawag na kanya. Di ba tayong bulong mo lalim nun la? Ito Oo. sa? Sa Cuba kami, sa Cuba. Di ba Oo. tayong bulong niya nga, pag pagpupuli sa barko, hindi nakalakat, gintuwa nga naman. Igo eh. Pila Saan, na Robinson? pila na lang kami Saan, minuto, mga mahalin na barko mo. Di pa puli ka Bisaya? Oo. Kasi butang bitching ko rin. Ha? Parang Butang lies, no? Striktong kampanila. Parang lies grupo eh, no? Hindi ba tayo bulong sa mamasang ko. Rashi Vlog. Mabaka na Kasi ano, Yashi Vlog. mabaka ng bahay Yashi Vlog. Huwag ka na Naka-duty ka po, sir. Mama Miguel, naka-duty pang gabi. Dalawang buwan ako pang gabi, oh. Dalawang buwan na pang gabi. wala ka mo, ano, wala ka mo change schedule, ah? Aray, minsan sinship namin, tag 2 buwan, 3 buwan, 1 buwan, depende ba? Depende sa usapan nyo na kapalitan ko. Pero nabi kong kanto, maganda pa pag kanto. Pumasok ko sa gabi, maganda. Wala akong stress. Pag wala ikaw ay buok. Hindi, wala gawa mga bantay. Bantay, wala bantay. Wala supervisor. Mabantay. Kayo lang. Kanya-kanyang break time, ah. Pero kung aga, Pagulong-pulong ang di ba no? Oo. Mga pod yung may mga lahi, dapat pagulong na nila yun. Oo. Pag pangaraw ka, daming tao, daming bantay. sabi yan, nailangutan na kay ayudahan ko na siya. Ayuda siya siya. Dahil tapos ka, ako naman ayuda. Si Mama Bigel, kung ako na, dikit kalimba ko na si Mama Bigel eh. Pangisda ko yan mamaya si Mama Bigel. Single na siya, to si Abigail, to single na siya. Mama Bigel, pangisda kita mamaya Mama Bigel, ha? Pasa ko lang kay... Add friend mo lang si Mama Bigel. Ipasa ko sa imong kwanto kulot. Ang resibo. Wala ang resibo eh. Ipasa mo resibo kay... Ipasa ko sa imong resibo, tapos ipasa mo man kay Mama Bigel eh. Pwede man, para at least, klaro ka. Ikaw mo lang pa rin Mama Bigel. Ha? Correct. Tama, siguro ah. Sige, may comment po. Tulog ka na to. Sige to. Okay to, ano daw. Sunod naman ah. Sige. Salamat to. Halong sobra. Sige. Meg. Good night. Sige. Si Asin. Mana? Kung ano, makauntaw? Bana to. Usang ako na rin si Asin vlog ko. Makulong ka na kayo kung base madunla na ako bala. Type nga daan eh. LS ko gamit ang account ni Darling Epa. Oo. Puga ay kumano ko na yung brown gubla. Siyempre yung kaya nga may mga gas lang nga gulpi lang mag-ibot lang ako kita ako gano. Ikaw gagamit? Magsaka si Pusong Durog. Tiway ko na picture mo. Off-cam ko. Bayan, gulpi lang nag-comment si Darling Epa sa dalom. Basi ko yung host niyo. Huwag ka sa law-la. Ula ko mo kung gano'n ako kadlaw mo. Kung huli na pusipos lang ko. Basta matapos lang yawan nila pakot. Isip. Trip na siya. Nagpakilala ka ng huli, ha? Nagpakilala ka pala ng huli, ha? Nagkadlaw ko mo, nagtudo, kadlaw na labot na. Yashi Vlog, good night po, Sir Migo. Ano, matutulog ka na, Yashi? Ayudahan mo lang kita, wait lang. Kung matutulog ka, hindi kita ayudahan. Ayudahan ka pa ni Kulot, oh. Dapat huwag ka matulog, Yashi, kasi ayudahan pa kita. Ay, Yashi Vlog, ikaw pala to, ha? Sino yan to? Si Vlog to? Sino yan? Si Abigail. Si Abigail. Si Abigail din. Matutulong ka naman, Abigail? Abigail, ha? Naano mo ako, ha? Prank? Na-prank Dikit mo na yan sa akin, Abigail, ha? Mama Abigail, dikit mo na yan sa akin.
Na-prank ako na Abigail, ah. Sige na, Abigail, ano, matulog ka na, Abigail, kasi, ano, late na din kasi. Nasaan ka ba to, ano, Abigail, no? Yung sa video mo, nasaan ba to? Para kasi, ano, nasa abroad ka rin. Damo na subong sitapanay to, no? Ato, Ah, damo na subong sitapanay na sa city. Da kay te, lapit na lang dinagyang. oo. So, medyo, ano, medyo sakuay na di gawa. Oo. Sadya na nada. Pero di man kay matag ko limitado magurong mga kapulisan gurong mga tao gurong. La, rally gani, way limitado, oh. Sabagay. Eleksyon, Ano, wala limitado. Eleksyon daan. balaan lang ni kung ano kung magabot ng panahon nga Ma'am, abigay na yung ticket mo na sa akin yan. nag-good night lang po ako kay Sir Migo. Okay. Kay ano, kay Kay Paul. Sinabi ko lang sa kay Paul. Kay Paul, oo. Kasi umalis na po siya, oo. Ikaw, buti na lang, hindi ka Anong trabaho mo umaalis. dyan, Ma'am Abigail? Anong trabaho mo dyan, Ma'am Abigail? Usap pa yun ano, ni Turandi, ano, Abigail, kasi ano, single din yan si, ano, si Turandi. O, sa totoo lang, naghahanap siya ng, ano, ng partner niya na ano, magmamahal sa kanya na hindi siya lolokohin. Kasi sabi ko nga sa'yo, yung mga Ilonggo, yung laging niloloko. Lagi kaming iniiwan. Kaya ano, masasabi ko lang pag ano, pag kayo na ni, ano, ni Turandi, sana ano, ingatan mo siya. Sub na din, sir, yung Yashi vlog. Ayan. Ayan, thank you, Ma'am Yashi, Mag-usap sa muna pag... kayo. Anong trabaho mo dyan, Ma'am Yashi? Sa factory? Ma'am Yashi, sa Cavite? Nag-mute ka to, aw? Kaya ako muna, kay ano ko, makatanda ko sa hinay lang. Para may background ka Kasi, mga doon ni, ano, ni hindi Abigail. po. Grabe ba? Para Bagay may ano, ano, background. lang kayo ni Turandi, kay magkakanta lang ako rito kahit ano, no, mahina. At least may, ano, may music background kayo dalawa. Ba't tatlo Basta tayo? tuloy ako Lagyan mo nito. lang ng background. Eh, Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin niya. Minamahal ko. Sabi lang na huwag nang mag-alala at okay lang siya. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, ay hayaan mo. How to ka? Sopas. Tulad di ka, no, ga-reply si, ano, si Abigail. Saan ka nagtatrabaho, ano, before, ano, Abigail? Sa mall po, okay. Eh, ba't ka nag-resign? Ano, hirap maghanap ng trabaho ngayon, di ba? Sayang naman. Ipagpatawad mo
aking kapangahasan. Ibigin mo, sana'y maintindihan. Pandemic, umiwas sa COVID. Okay. Sana pinagpatuloy mo lang, ano. Ako, hindi ako naniniwala sa, sa COVID. Kasi, kung sa akin lang, respeto naman sa naniniwala. Pero para sa akin, hindi ako naniniwala. May virus pero hindi COVID. Ipagpatawad mo aking kapangahasan. Binibini ko sana'y maintindihan. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo. Ngunit parang sa'yo ay anong lumayo. Ipagpatawad mo, ako may naguguluhan. Di ka nasisi na ako'y pagtakhan. Di na dapat ako patiwalaan. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo. Ngunit parang sa'yo ay anong lumayo. Ipagpatawad mo, minahal kita agad. Minahal kita agad. Minahal kita agad. Pagpatawad mo. Mapakasang kanya ng close po. Maraming ako talaga. Mag-apply ka sa iba, Abigail, kahit pa paano, maganda din kasi pag may trabaho. Hirap kasi pag walang trabaho, Abigail, sobra-sobra talaga. Na mahal kita agad-agad. Meron po mismo ang business. Ang malabis na kabilisan ka. Ngunit ang lahat ng ito'y totoo. Mabuti naman dahil meron kang business. Minahal kita agad. Negosyante pala si Bangkal. Si Ma'am Yashi. Negosyante. Minahal kita agad. Negosyante ka pala, Ma'am Yashi. Minahal kita agad. Ipagpatawad mo. Ipagpatawad mo. Buti. Anong business mo? Anong business mo ba, Abigail? Networking yata si Abigail. Networking yata. Oo nga. Dami mo palang pera kaya nga kaya nga sabi mo magpapadala ka ng qualified ka ng sapatos. Business woman pala si Abigail. Hindi basta-bastang tao ito. Hindi naman po online business po. Ayan o, online business. Hindi naman po online business. Anong business ba yan, Abigail? Nagbe-bake po ako ng mga cake. Yun, magandang i-vlog yan, Ma'am Abigail. Ang luto ng cake. Oo. Di ba, tao? Tutorial ba? Paano magluto ng cake? Alam mo ba Abigail na na nagluluto din ako ng mga nagbe-bake din ako ng mga cake, cupcakes, lahat ng ibang tinapay, nagbe-bake din ako. Kaso hindi ko pa binablog yun kasi hinahabol ko pa yung monetization ko. Yun.
Nagbe-bake din ako ng ano, ng mga cake, ano. Sa tuwing tayo'y Ano na mga ingredients ito, Bal? magkalayo. Ang ano to, ang mga flour mo lang na to, harina mo lang sa to, ano, ang mga i-toppings mo mahimo ka sa mga Anong toppings mo to? Chocolate? Cloud9? chocolate. Oo, chocolate. Cloud9? Ano to, ginalutuoy na to, ang ano to, ang cocoa, gigamit tong cocoa to, kay wala ko gamit sang Hershey's, kay bala mong Hershey's, ano na mo, pure chocolate na siya, tapos ano, mga mahal na siya ito, mga mahalalo na. Di gagamit ako sang cocoa, para at least ano, unang Chocolate ba to? kalamay, Ang kuha na pala, mga kalamay, Cloud9 na pala? Lutuon mo? ang Cloud9, pwede ka tama. May talent ka Damo pala. naman. Damo ko na damo before to, so wala pa ako hindi pa ako nagsa-start ng YouTube. May maraming nag-order sa akin na cake, 2 layers. Marami. Money cake. Marami. Money cake. Money cake, madali lang yan ang gawin, money cake. Oh? Ito, binubutasan lang yan sa sa gitna, tapos nilalagyan ng ng matigas na bilog na medyo mahaba-haba. Tapos diyan mo i-roll yung pera. Tapos i-toppings mo ilabas mo lang yung pera sa itaas, yung plastic para mahugot. Stick lang at saka straw lang. Lagay mo lang yung straw sa loob ilagay mo yung stick sa loob ng straw. Tapos ilagay mo yung plastic na may pera sa i-roll mo sa straw. Tsaka lagyan mo ng pandikit. Yun lang, madali lang gawin yun. Anong frosting mo po ipo sa sir sa cake? Nagfo-frosting din ako, minsan gumagamit ako ng Bravo. Bravo yung kalimutan ko 'to. Kasi mas madali yung Bravo kasi i-ano mo na lang, i-blend mo na lang siya para at least mabilis. Pero mas maganda din yung niluluto mo yung frosting mo na chocolate, moist chocolate. Tapos itlog, white egg. Iba-iba din kasi yung nire-request ng nag-o-order. Pero maganda yan Abigail, maganda yan pang vlog. Kasi parang tutorial ba? Bawat sandali hanap kita, di mapakali muling kapiling ka. Dahil kung ika'y makita na, labis-labis ang tuwang nadarama. Magisnan lamang ang kislap yung mata, kahit ano pa ay kakayanin ko na. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maialay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hanapin pang, basta't kasama kita. Ay sa'yo, Abigail, matagal ka ba nagbe-bake? O saan ka po nag-work? Dito lang ako sa bahay, Abigail. Giliw, sana ay ikaw na nga ang siyang mananatiling kasama ko. Wala akong trabaho, Abigail, dahil kung ika'y mawawala, pati lahat sa buhay ko'y maglalaho.
Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maialay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hanap pang basta't kasama kita. Good night, darling Apakis. Good night. Give safe everyone. Mega love shoutout. 2 million viewers. Mega love shoutout. Basta't kasama kita, wala't magagawa. Hindi ko na po nag-work po. Oo, hindi na ako nag-work, Abigail, kasi inaalagaan ko lang yung nag-iisang anak ko. Kasi kaya sobrang hirap pag walang trabaho. Almost 4 years na dito lang ako sa bahay. Anak at saka bahay, bahay. Kaya nung nag-start ako mag-YT, nag-start ako mag-YouTube, medyo minsan kahit sa sobrang pagod nawawala din yung kahit konting pagod mo sa dahil marami kang nakakausap dito sa YT. Tulad mo, ayun, parang nakakatulong kahit hindi naman malaki yung tulong pero kahit papaano na tuloy po ang cake and bread industry po sir. Sa totoo lang Abigail, hindi naman ako kasing galing ng iniisip mo siguro pero ko lang yun parang ginawa ko lang yun ng cake before pero kahit natsamba ko lang yung natsamba ko lang yung lasa na siguro masarap para sa kanila. Magkano isang kanto? Magkano isang layer ng kanto? Cake? Isang layer ko na nga 350, 400. Pag mga Oo. money cake, paggawa. Money cake to? Hindi pa ako Oo. nagawa ng money cake pero sobrang dali lang yung gawin ng money cake. Gumawa nga ako ng Spider-Man nung before ako mag-YouTube. Spider-Man ng cake? Oo. Sabi ni Ma'am Bigel, saan po ang asawa nyo? Call center yung asawa ko, Abigail. 5 a.m. siya nag-call center until 2 p.m. tapos tulog yan. Ako naman yung YouTube. Peak season pa naman ngayon, dami ng order. Before kasi Abigail, yung negosyo ko talaga siomai, vegetable siomai yung niluluto ko. Before gumagawa ako ng 500 styro every New Year. O sa isang styro, 20 pieces. Bale 5 pesos each yung tinitinda ko. Tapos bagoong muntik na nga nakapasok yung bagoong ko sa sa mall, sa SM City Mall. Kaso di ko tinuloy. Saka dami din nag-request na bibilhin nila yung menu ng siomai ko. Kasi never pa dito na discover yung vegetable siomai kasi halos lahat ng siomai dito may pork. Pero sa akin vegetable siomai yun. Kaya Nag-aral ka talaga to ng H&M to? Nag-aral ako ng FBS, Food Beverage Services, tapos HRS, Hotel Restaurant Services. Tapos HRM, hindi ako nag-aaral ng HRM, Hotel Restaurant Management. Yan yung dalawa lang yun. Pero hindi ako nag-aral sa pagluluto, hands-on, hindi. Nag-apply ako sa hotel na mag-cook, mag-chef. Almost 2 years nag-chef ako sa hotel.
Doon ako Experience. nakuha experience. Pero may luto kami siomai doon, pero pork. Pero ako nilaro ko yung yung menu ng siomai. Tsaka yun, almost 10 years ako nagnegosyo ng siomai. Marami nga sanang bibili ng ng menu ko na siomai. Kaso hindi ko binigay ito. Hindi ko pinagbili yung yung menu ko. Franchise, hindi ko pina-franchise yung menu ko kasi kaya ko pa naman ibalik 'yon. Ay, bakal kang bye-bye nung dito pala si Boss Rilton. Visit. Boss, bigyan Ayong aga na to. Bakal ka mo bayi-bayi, no? Wala to. Ipos. Bye-bye. Bigyan si Rilton's channel. Yan, Nagkakabito din yan. Baka magkapit bahay lang sila ni Kuya Rilton. taga-Cavite din yan, Nagkakabito si Kuya Rilton, di ba? O, kapit bayan siya doon. Abigail, siya yung unang-unang tao sa YouTube na nakilala ko siya yung daan na nakilala ko lahat na nandito. Kaya utang ko yung YouTube sa tao ito, Abigail. At saka lumabas yung pagka-abnoy ko nung pinasok niya ko sa Team Real Abnoy. Sabi niya kasi Boss Real, sabi kasi ni Abigail yung at taga Iloilo din yan Abigail si Boss Real taga Boss Rilton, Iloilo din yan. Kanya-kanya Abigail, kayo nakatira sa Cavite. Cavite siya ngayon. Vlog kayo diyan. Tumatanggap yan ng collab. Collab. Ayan, i-collab mo ba Abigail si Kuya Rilton, no? Monetize. Abangan namin yung premiere nyo. Saan po siya? I-add mo na lang siya sa Facebook, Abigail, para at least, doon kayo mag-usap. Saan ka Kuya Rilton sa Cavite? Di ba sa ako nga Kuya Rilton? Imos ka ba Kuya Rilton? Sa Dasmayan si Abigail. Share yung recipe naman po. Yung bagoong ko, yung bagoong ko, sobrang pero ko tutunguran din sa pitulo ko, dito muna ako bago. Sige boss, no problem. Ito Rilton, no? Ito Rilton, tinatanong ka ni Ma'am Abigail kung saan ka sa Cavite. Oo. Bacoor. Ayan, Mami Ase, Bacoor pala si Kuya Rilton, no? Mag-collabs kayo dyan, dalawa ni Kuya Rilton, no? Abangan na lang namin sa premiere. Abigail, abangan mo lang yung bagoong ko na ginagawa. Matikman mo yung bagoong na ginagawa ko, Abigail, nakapasok na sa mall. Kuya Rilton, ano daw yung FB mo, Kuya Rilton, no? I-add mo sila, tapos si Randy Galvez, hingin mo rin yung Facebook nila, Abigail. Makakatulong din sila sa'yo. Sila din kasi yung mga mentor ko sa YT. Mga taong to, laking tulong nila sa akin. Kaya sabi ko pag sabi ko nga bakal ka mo. Sa bagoong bakal ka. Wala sup-sup ito, Abigail, alam mo ba, Abigail, sabi ko, pag nagdampuan, okay lang magdampuan sa tropa, wag lang mag-iwanan. Kasi pag nag-iwanan, sabi ko sa kanila, i-delete ko yung YouTube ko, Abigail. Yun sabi ko. Hindi ako nagbibiro, Abigail. Yun talaga. Abangan ko po yung bagoong mo, sir. Bagoong mo daw. Abangan ko po yung bagoong mo. Oo, i-vlog ko yung bagoong at saka siomai ko. Don't worry. Di tayo madamot sa mga talent na binibigay ng ng Panginoon. Kasi mas maganda mas maganda pag tumira ka ng bagoong to, nilalagyan mo ng baboy. Wala taba. Pure ginas itong ginamos. Yung mag-isa ka pala, mag-isa? Wala na to sa banat. Mantika na nagamit ko to. Pero ang akong bagoong ang mga 10 ingredients to nilalagay ko. 10 ingredients. Nilagay mo? Yung bagoong ko to parang pag naluto, parang walang mantika. Halos mukha niya parang bagoong, tapos sobrang lakuha, sticky. Malapuyo.
Malapuyot. Oo, malapuyot to. Tapos sobrang anghang at saka sobrang matamis na sobrang anghang. Doon sa amin, ito may paggawaan doon ng ginamos. Oo, nakagi ko to bakal to. Nakagi ko to bakal. Pinatapak-tapak. Oo, kagi ko na sa tapak-tapak. Tapos sa mga noodles, kinatapak-tapak. Kita ko sa YouTube, sa Facebook. Dinamak niya to. Hinangag niya. Hindi, bukid na to. Kung ang iban nabi, manual mo, ang iban subong abi, ginakuha na nila, gina-automatic na nila eh. Oo, machine na subong. Pero, Gina-machine na nila eh. Ito. Kaya, hindi, limpa yung paa nila, malinis din yan. Parang kamay mo rin yan eh. Parang kamay mo rin yan na pag kumakain ka, nagkakamay ka ba? Ganon din yan. Paano kung may eczema, bibutil be? Ma? May eczema? Eh, siyempre, hindi mo na pag ang paa mo may madumi. Siyempre, bago mo yan babanatan, yung paa mo, malinis din yan. Parang kamay mo rin yan ba? Oo. Pag kumakain ka, kailangan mo yung kamay mo linisan ba? Pero pag yung kamay mo merong sugat, so hindi mo pwedeng kamayin yung kanin pag yung kamay mo may sugat eh. Oo. Pero subong ganun na yan. mo, ano to mo? Ngayon, in-automatic na nila ngayon eh. Tingnan mo yung sabi ni Boss Relo. Molino. Ako pag nagluto ako ng bagoong, hamot kutsaya. Ay, alam mo ka. Pag ako tumira yan to, pag ako tumira ng bagoong to, ginamos, yung ginigisa ko yan sa kanto, sa taba ng baboy. Mayo man na to, okay naman Gigisay mo sa taba ng baboy. Pero sige lang kayo mga puli. Amo din patilawon, mo to. Ayan o, Mabiasio, Nelson Garland, no? I-add mo si Juan. Oo. Bigay i-add mo din si Randy, Galve TV, i-add mo rin sila. Wala to TV, Kahit wag na ako, Abigail, kahit wag mo akong i-add, temporante yung yung pinag-usapan natin kanina na yung size ng yung ako, 41. Tapos, kasi ito, sa akin to, 42. Sa ito lang, di pala, wag mo na siyang i-add tulad sa Facebook, yung paa niya, size ng paa niya, 42, sa akin 41. Tapos baka sabi ni Karen ito, ako pre, nilagyan ko ng ketchup. Mga bro, seryoso. Okay man na boss ang ginamos lagyan ng ketchup. Gamit mo na. Abigail, tumawa na si Abigail. Baka meron libreng medyas. Isama mo na lang medyas kahit anong kulay lang. Ganda yung naka-jet ski Oo. Bosrel kasi si Abigail Bosrel negosyante to, businesswoman. Naka-jet ski ang profile pic ko. Mabigil. Basta Abigail, wag mo na lang akong i-add sa Facebook. Bali, yun na lang yung pinag-usapan natin, Abigail. Salamat in advance. Nakita mo yung channel ko, Ma'am Abigail, yon. Pero wala sang TV. Tapos naka-jet ski lang siya. Sabi ni Kuya Rilton, ako pre, nilagyan ko ng ketchup. Lumayo man pero wala po kagi ito. Butang sa ketchup mo, wala pa. Ako naman. Ketchup na nakaslom na mo. Oo. Pero wala kitang sabon. Doon dyan, ibinagwa niya yun? Sa ako to, pag gisa ko to, simple lang to. Gisa ko lang sa kuha ng baboy. Taba ng baboy, gisahin ko doon. Lagyan ng, damihan ko lang ng bawang. Damihan ko ng bawang to. Tapos lagyan ko na asukal at saka sine. Yun lang. Guwapo na. Pure gini mo yung pagsudan dito. Pure pang sudan. Hindi man pang negosyo. Pang sudan lang ba? Matamis na dumapait-pait na nalang. Oo. Galing nga kung ginaluto to pang commercialize to. Sabi ni Yasio Vlog, sana for sharing po yung bagoong yun, sir. Yung recipe po ay hala po, sir. Ilonggo businesswoman po talaga. Hindi po, by order lang po, sir. Yes. Okay. Don't worry, Yashi,
share ko yung ano, yung video ko. Pero ano, may kapalit yun. Yun sabi ko kanina, yung 41 yung Sapatos? pa ako. Oo. Benita, oh no! Ma'am, nandito ka rin ano. Torante, bumalik si Madam Benita kasi umakyat dito kagabi si Madam Benita. Oo, pakitin mo ulit. Oo, madam, ito, ibaba ko yung hagdan, madam. Hello, Kasi hello Madam Benita Ogalisco. Miguel love shout out sa dyan, Madam. Sa Dasma sa ano, Kuya Relton, Dasma. Okay, sa Dasma. Dyan ako galing kanina pa. Ayun, no, madam. Nagpa-shot ako. Ay, Kuya Relton, mag-collabs kayo ni, Yashi. Tapos bablog mo, premiere. Tapos ikaw, Ma'am Yashi, bablog mo rin. I-premiere mo rin, yun. May trabaho ka ba, no, Madam Benita? Going to work ka ba ngayon? Kasi kagabi, Sir Kulot, po, FBU po. Ano na lang, Ilonggo si Kulot Vlogs. Nick Michael Sulpico, itatype ko na lang dito. Ito, itatype ko na lang. Ayan na, hi, Je. Dito na si Je. PM po kita, sir. Sige. Kanina ka pa, no? Angela, Ora, Miguel love shout out. Minintay ni La, Sir Billy. matjag ko noy. Lai matjag ko day na kung mo. Ginasipon ko, ginaupo, gisiburo ko day. Saka ako ko to. Dumaybe na sabi wala sa istorya na eh. Saka na ko, dumaybe sa wala istorya no. Ari si Madam Benita Ogalesco, nagbalik din sa. Thumbs up, dikit po ulit. Salamat, Madam Benita. Salamat. Hindi ka Benita. Kulang na sa gugma. Kulang sa gugma. Ang nabatsagan niya, Randi. Gugma na nga nagsuaw, day. Day, pag-ibig na lumabas. Pag-ibig na lumabas, day Oo. Ma'am Benita. Ay, Ma'am Benita, dikat mo na sa akin, Ma'am Benita. Ay, oo, Ma'am Benita, dikitan mo pala si Randy Galvi TV kasi nagbibigay siya ng ayuda na 50. Mapapaikot kanya na sobrang 10 o 20, mapapaikot niya yung bahay niyo. Ganyan kalaki magbigay si Tito Randy sa Galvi TV. Kasi kagabi nung umakit ka dito, hindi siya nakaakyat dito hindi siya nasa bahay kagabi. Kagabi? Kay Kuya Relton ako kagabi umakyat, kay Kuya Relton. Oo. Pagbalik ko, wala na si Kuya Relton eh. Oo. Pero si Madam Benita, si Torandi, isa ito sa mga sa mga ka-team Real Abnoy na bumibigay ng ayuda na sobra-sobra. Dikitan niyo na lang po siya, Madam. Salamat po. Wala ang jacket. Ayun, nag-jakita na kita, Madam. Hindi ko pa yata nakikita si Ma'am Benita eh. Wala, ina na ano yung... Ha? Araw na sa babaw? Dasig si Musa ka ba? Uy, susunod Kina- na expert ko sa kakainoy. Terno pa kita nga doon, nakapula. Nagpili Pero may lang kita sa terno ba? Expert ko sa kakaibalaan mo. Terno naman mo doon, Te, O, terno lang kami nakapula o. Kasi Relton, nagpili na po eh. well, es plus Kelly yun. Do, toko ka tayo, dasig si yung magsaka man ba? Tapos kulot man eh. dikitan mo si Madam Benita, pwede ka bang magbaba ng bahay? Naggastos yung mga dinikin nyo sa akin kahapon. No problem, Madam Benita, baba ka ng bahay. Ano sunod natin? Ganyan talaga yan, Ma'am Benita. Talagang maglalagas talaga yan. Oo. Baba mo lang yung bahay mo, Madam Benita, dahil ayudahan ka nito, Randy, mamaya. At saka Abigail, Miguel, shout out. Jackie,
Abigail, Ma'am Benita, dikitan mo may rin love si shout Benita. out. Si Benita. Hindi pa napapansin niya si Arian. Maria. Nag-PM ka na. Sige, pa-wait. Kunin ko po. Sipin ko kay yaya ko. Wow! Kapal na mukha, may yaya. May ganun. Pag ganun, girl. Kung sumakyan ka na dito, kung huwag ka nang pag-ipot. Ay, ito na si Ma'am Benita. Wow! O, tingnan niyo si Ma'am Benita dito. Hello po! Hello po, Ma'am Benita. Ma'am Benita, Hello may po love Good sa shout morning. out. mga Good morning. co-host, sa mga host, at sa, Hello po, hello po. sa nagla-live. Sa mga viewers, hello po sa inyong lahat. Po. Angeli Uwera, hello! Hi, Ma'am Benita. May love shout out. Pa Chris. Ma'am Benita. Puro tayo nakapula. Hello po! Lahat Oh. po na rin. Abigail, may love Oo shout nga. out. Abigail, baba mo bahay mo dyan kay bigyan kita ng mga Kuya Randy. Christmas na Christmas ah. Christmas na Christmas. Oo nga. Ako na naman. Christmas. Ngunit Ito wala. pa rin ako. Oh, may pula pa rin oh. Kanta na, Noy. Kanta na, Noy. Kasama kita. Yan, may Kanta na, kanta. Noy! Sige nga. Ma'am Benita, ano pa yung probinsya niyo, ma'am? Bicolana po ako. Magayon. Bicolanang Magayon. Oragon. Oragon pala, Oragon. Sana all magayon. So, again. Oragon. Lene Robredo. Duterte to, Duterte. Sara Duterte tayo. Lene Robredo para to eh. Sara tsaka BBM tayo. Pagbabago no. Pagbabago no. Oo. Ang gusto ng Pilipinas talaga ng pagbabago, di ba? Parang ano lang yan. I have 3 daughters, all girls. Ah, Di ba? wala, nalaglag na 3 kulot. daughters daw, all girls. All girls. Daughter na nga, all girls pa eh. Ako lang naiwan na lalaki ah. Laglag si kulot ah. Saan ka ngayon, ma'am? Laban sa ma'am? Naku, Noy, mag-ano ka na, Noy, maghihanda ka ng UAE sarili po. mo. Ayo pa same time pala tayo. Pares pala tayo ng oras, ma'am. 1 hour lang. Nasaan ka? Jeddah. Saudi? Ah, Oo. Saudi nga. Sadik ah, Habibi. Yeah, sadik. ma. Siguro magagaling na kayo magsalita ng Arabic dyan, no? Okay lang po. Kailangan kasi yun yung work ko eh. Kailangan kong makipag-usap sa mga Bicol nga. Anong trabaho mo dyan, ma'am? Ma'am makeup Benita, buti. artist po. Oh, wow. Taga ka dyan, ma'am? Okay Hello po, lang. Angelo. Buti na, Ikaw, isipan mo matagal din ka na dyan? mag-6 na taon na? Mag-6 na taon na. Ah. Angeli. Hello, Angeli, sabi ni Yashi Vlog. Yes. Ingat po kayo dyan, madami. Ingat po. Kasi puntahan kita, Yashi, ha? Maganda ba dyan sa Carmabio eh? Maganda naman. Meron akong mga mga video ng dito. Mga gala. Dami mo lagat, Yashi, ah. Mga gala sa dito. Maganda Sa naman mall? kung Abigail na Hindi, mayroon ditong May pera ka lang. may Salt Lake, may Expo, may mga mountain, may disyerto, dagat, kahit ano. Maganda, no? Pera Sabi lang dito pa lang. Kulang. Pera Pera lang lang ang po. kulang. Oo. Kasi, syempre, lahat babayaran mo. Transpo. Syempre, ang mahal ng rent ng sasakyan. Or taxi. Nag-rent kayo dyan? Abigail, wait. Wala kayong wala kayong service? Wala kayong service?
Ngayon wala. Bukas ako may work. Di off mo ngayon? Kasi, Mm. di off mo. Buti na isipan mo bago ba, mag-vlog. Abigail, may bago akong dikit sa'yo, Abigail, ha? Oo. Buti na lang may nagsabi sa akin na mag-vlog ako kasi wala naman talaga akong alam dito. So, yun. Wala talaga akong alam dito. Buti may nakilala akong nagba-vlog na baguhan din. Tapos sinabi niya kakilala ko, sinabihan ako na, ba't di mo i-upload sa YouTube yung mga ina-upload mo sa Facebook, sayang. Sabi. Tapos sabi ko, hindi ako marunong mag-edit. Wala akong alam. Tapos sinabi niya sa akin, download ko lang daw ang Vlogstar. Tapos, yun nga, kasi meron naman akong Gmail. Inactivate ko lang yung Gmail ko. Kasi yung Gmail ko from 2013 pa siya. Oo. Buti ka naman gumawa ng bago ulit? Gmail? Hindi ako gumawa. kasi nga wala naman talaga akong balak noon na mag-YouTube. Parang dahil nga sinabihan ako na tinry ko gamit itong account na to. Hindi na ako nagpalit kasi tuloy-tuloy na. Monetize ka na, ma'am? Enjoy na. Monetize ka na? Yes. Sana all monetize. Kailan ba ako? Na-monetize ako ng December 14. Mag-isang taon na pala, no? Lapit na, mag-isang taon na, oh. Oo, ngayong December 14. Malaki na siguro. December. Malaki na siguro yung sinahod mo sa UIT, ma'am, no? Hindi naman. Kasi, sumahod na, pero hindi naman malak. No, kasi hindi naman ako nagla-live. Wala akong members. Wala akong sinasalihang GC or Premiere. Wala akong sinasalihan, ako independent. Parang ganun. Yung mga nakikilala ko lang na katulad nyo, ganyan, inaakitan ko. Yung mga dati kong nakasabay nung nag-uumpisa pa lang ako, friend ko pa rin sila. Kaya wala akong masyadong revenue. Kasi more on upload lang ako. Ano yung mga content mo, ma'am? Hindi pa yata ako nakadikit sa'yo, ah. Mga makeup, travel, ganyan. Abigail, nandiyan ka ba? Gala. Hello, ma'am Benita. Mega love shoutout po, sabi ni Kuya Relton. Hello po. Ayun, galing ako sa bahay niya nung nag-live siya. Kahapon nga tayo. Sa akin, punta ka rin doon, ma'am. Mag-live ako. Ma'am, ka rin doon sa bahay ko pag nag-live ako. Pagka lang available ako at nakita kong may nagla-live na friends ko, pinupuntahan ko talaga. Kasi hindi naman ako wala akong ibang GC na. Dati nung bago lang ako, nung wala pa akong 1,000, ang dami kong GC na sinalihan. Kaya lang kasi kapag nag-uumpisa ka pa lang, kasi ko yung pinakabago. Minsan iniiwanan ka na nila pag na-monetize na kasi syempre may iba ng priority. Kaya parang naglaylo na lang ako, nag-upload. Pero dito, madam, dito, sa mga tropa namin dito, sabi ko nga, okay lang na magtampuhan, wala lang iwanan. Kahit na money na or hindi. Abigail, pang 125 sa'yo? Oo. Hindi naman, naman yun, understandable naman yun na may mga napapagod, may mga nadi-demonetize, alam mo yun. So, mga kasabay ko, ang daming na-demonetize, ang daming napagod dahil hindi dumating yung pin. Hindi dumating yung pin, hindi na nila inasikaso, tinamad ng mag-upload kahit na andyan na. Maraming Yung sa akin, ma'am, hindi pa dumating eh. Alam mo, bago ka maka-apat na apply, mag-manual ka na. Huwag mong hintayin na umabot ka pa ng ilang apply tapos hindi ka nag-manual. Hindi ako marunong mag-manual? Marami naman diyang tutorial sa YouTube. Anuhin mo na lang, i-check mo, tapos gawin mo. Huwag mong hintayin kasi marami ako dating nakasabay na
yung PIN na lang yung kulang nila, hindi pa nila pinursige na i-apply ng manual. Kaya hindi sila na, hanggang ngayon hindi na monetize. Nakailang apply ka na ba? Nakailang apply Isa pa ka lang. na? Isa-isa. Okay lang yan. Okay. Wag lang abot na yung pang-apat. After nun, mag-manual ka na. Sana dumating na. Nasaan ka ba? Nasa ano ka, KSA? Oo. Doon ko kasi Saan na-address mo sa Pilipinas. Tama lang yun. Tama lang yun. Huwag kayong mag-address sa ibang bansa kasi mahirap i-transfer. Kapag hindi nyo, pag nag-change kayo ng location. O yun ang problema ko dito, ma'am, kasi palipat-lipat kami ng location, kaya doon ko lang in-address. Sa akin din, sa Pinas ko in-address, pero dumating naman siya bago, siguro mga 2 apply ko, dumating na siya. Pilipinas. Pero hindi ka nag-manual, nag-apply ka lang mag-apply. Hindi ka nag-manual, nag-apply ka lang. Nag-apply ako every 21 days, hindi ako nagpapasobra or kulang. Every 21 days, na-apply ko. Yung sa akin kasi pinadala yung PIN ko, October 15 eh. Ano lang, every 21 days check mo. Ano mo, kasi ano yan every, ano ba, ilang weeks ba yung ano? Wala, hindi pa daw dumating. 3 weeks? Ano ka, naglalagas ka habang dinidikitan kita. Hindi ko na ito itutuloy ha. Grabe maglagas ngayon. Sayang. 15 na yun, di ba? 15. So, malapit na mag 40 days. At ano lang, chill ka lang. Check mo sa post office kasi sa akin pina-check ko sa kapatid ko eh. Ayun, sa post office. Kasi baka nandun na hindi lang dineliver, alam mo yun. Oo. Kasi hindi, pinapacheck ko rin, wala rin eh. Wala pa daw. Pinapacheck ko rin sa amin doon, hindi pa daw dumating. Hindi naman darating agad-agad yan. Nagti-take time talaga. So sabi niya na to, ni Happy Piggetio. Thanks God yung sa akin dumating. Patulpo mo. Happy Gete, punta ka na dito pa. Ipatulpo natin sa lulo ha. Happy Gete ha. Papatulpo natin ha. Dami ka lang to. Wala ka na po, Ma'am Benita Kwan, trabaho? Wala akong work ngayon. Bukas may work na ako. Ano oras ba kayo dyan, madam, ngayon? Ha? Ngayon? Ano ba? 10:55 p.m. Okay. Last time nung umakyat ako sa ano nyo, late na ako nakauwi nun, 12 na. Ano trabaho ka nun, di ba, madam, no? Anong oras yung trabaho niyo, madam? Ano kasi ako on call? On call ka, sabi ni Yashi Vlog, opo, si sayang po. Magwang ka, Ma'am Abigail? Mag-clear story ka? Naglalagas ano habang dinidikitan ko sa noy. Okay, Oo nga. Sa akin din, yung mga dinikit nyo sa akin kahapon, sayang. Bumalik din naman sa dating, yung ano ko. Ano ka, mag-post Okay lang ng po, pero history. madam kasi marami kami, marami pa ako na may History ka po. ididikit sa iyo. 3 na lang kulang ko para mag 1.8, 3.08. Oh, sure po, papaikutin natin yun po. Ilan ako lang mo? 3? Kahapon na gano'n na yan. 1.1, dinikitan nila ako dito. Nagdaga kita 10, hindi pa yata ako nakadikit eh. Hindi, wag na. Okay lang. Ang importante main yung dinidikit. Hindi naman hindi mga kontong ninja ko. sa maraming nagdidikit tapos hindi naman Ganda ng ng ninja mo. kumakapit. Happy Piggetio. Kontong ninja ko, ma'am. May mga video, tato kami mga subscriber. No, wow. Ito Kasi yung yung gamit ko, may mga... Kasi yung ginagawa ko sa ninja ko, di ba, Gamit meron ko akong light boat. Oo. Yung ninja ko,
i-search ko yung pangalan ko na Langga, i-search doon. Tapos ibababa ni Nightbot yung bahay ng ninja ko, di ba? Tapos susunod ko naman na switch account, Ah. ididikit ko yung ninja ko doon sa binaba ni Nightbot. Kaya Maganda. nagkakaroon siya ng Sa subscriber. akin din. Yan ang ginagawa ko, kaya nagkakaroon siya ng subscriber yung mga Nightbot ko. Kasi yung ninja ko, sinesearch ko yung Langga. Kunyari, yung Randy Galve, sinesearch ko yung Langga, di ba? Lalabas yung link. Yun, pangalawa kong switch account doon, i-delete ko na yun doon sa akuan ko, sa ninja ko. Yun ang ginagawa ko ba? Para magkakaroon ng subscribers yung ninja ko. Ah. Ano ibig sabihin ng baskog? Baskog, ang malakas. Maangas, oo. Ah, free kulot, baskog ninja kuno. Oo. Yung pangalan ng ng ninja niya, Hapepengget. Sino ba yan? Oo. Happy Hindi. Sabi, hindi kasi ako nakaintindi ng... Sa barangay mo muna, MRTC. Alam niyo na po yun. Ayan. Yung mga, kung minsan pananalita namin po dito, ng SPG. Oo. FPJ, Fernando po Junior. Mga parental guidance kung minsan yung yung mga nabibitawan namin salita dito, madam. Kaya Hindi, okay lang po yan. Ganun talaga. oo. Okay lang po. May baba mo nga bahay mo, Ma'am Benita. Dito kita ko sa'yo, Ma'am. Pag nasanay ka po sa sa aming team dito, ay nako, yung tawa mo hanggang hanggang ulo. Oo, sila Epa Chris, Angeli, Sereltos, lahat sila. Mga Anoy. Oh, 4x8. 4x8. 22. Sandali. Baba natin. Hindi, okay na yan. Tagalin mo na yan. Sige, ngaw-ngaw, ha? Kahit na basta ba yung pakiramdam ko, pa rin, ah. Ngaw-ngaw, ah. Oh, hindi maganda yung... Sino yan? Ano na nga to, Ilonggo? Ano? Ilonggong kulot? Ano na nga? Ilonggo si Kulot. Ilonggo si kulot. Hindi kasi gamit ko yung isang phone. Hindi ako makapagbaba. Gamitin ko Pwede ka yung isang naman. phone. Pwede ka makapagbaba dyan. Para hindi ka Saan? malalaglag. Hindi ako makakapagbaba. Paano ako makakapagbaba? Pwede ka makapagbaba. Di ba nakikita mo yung, nakikita mo yung kulay Hindi, square? gagamitin ko yung... Ha? Di ba dito sa may screenshot mo, may makita ka ng triangle, circle at saka square? Oo. May makikita, di ba? Yun, pindutin mo yung square. Pindutin mo yung square ba? Tapos? Tapos punta ka dun sa my channel mo, sa my YouTube. Punta ka ng YouTube. Pwede ba yun? Dali. Pindutin ko yung name ko, hindi punta ako sa... Paano yun? Nasabi Di ba nandito ka ngayon sa may screen sa taas, di ba? Nandiyan ka sa taas, sa screen, di ba? Yes. Sa baba may maliit na screen. Di ba may triangle, may bilog, at saka may square? Nakikita mo? Triangle, bilog, square. Ayan di ba mic, cam, Ganda. tapos cam, di ba may Chat. di ba may chat, tapos may live. Di ba sa ilalim? Oo. Di ba sa ilalim may triangle, may circle, at saka square? Oo. O yun, pindutin mo yung square. Taruan kita, pindutin mo yung square. Hindi ka malalaglag. Pindutin mo lang yung square. Kaya mo yan, madam. Taruan kita. Okay. Pindutin mo yung square, hindi ka malalaglag. Okay. And then? Punta ka sa YouTube. Punta ka sa YouTube mo. Hindi ako malalaglag. Hindi ka malalaglag. Punta ka sa YouTube. Punta ka sa Ayun, YouTube. mag-a-add ako ng tab. Hindi. Basta punta ka lang ng YouTube. Punta ka lang ng YouTube. Paano nga ako pupunta ng YouTube? Nag-minimize nga. Pindutin mo yung bilog. Pindutin mo. Di ba pindot mo na yung square? Nandito yung left, right, tapos yung yung home, and then yung star, and then yung... Yun. Punta ka sa home. Punta ka sa home. Ngayon sabihin mo yung home, ikaw naman. Ayan, pinto yung... Nalaglag si madam pa.
Hindi malalaglag yun. Nandyan pa rin yan. Oo, babalik yan. Basa, natiran, basa lang ng chat box, ni Aping Giti, Giti mo daw, ano man? Giti mo daw. Wala, nalaglag na siya. Iba yung pinundot niya. Iba yung pinindot niya. Nalaglag na siya. Iba kasi pinindot niya. Madam, yan yung hagdan, madam. Ikaw to, kaya mo rin yan to eh. Para hindi ka malaglag. Mano to? Di ba nakikita mo yung square sa harap? Yung isang square na yan, no? Lot, bagong dikit sa'yo, Lot. Nakikita mo ba yung square? Nakikita mo yung square? Anong square? Di ba nakakamera tayong lahat? Di ba nakaharap tayo sa may monitor? Oh. May nakikita ka na triangle, Oo. tapos bilog sa gitna, at saka yung square. Oh. Pindutin mo yung square. Tapos, Pag napindot mo na yung square, pipindutin mo ulit yung bilog. May lalabas dyan na bilog eh. Sa gitna. Okay na. Hello. hello? Nandyan oh. Nandyan pa rin. Dito ka sa akin, ginagawa ko oh. Wait lang. Ganun to Para saan yan? Bakit hindi ko Hindi, para kahit isang cellphone mo, pwede ka pwede ka mag-ninja, pwede ka mag-ninja, pwede ka mag-pan ba? Pwede ka mag-jacket. Mag-ayuda? Oo, pwede ka mag-ayuda. Paano yun? Yung ang tinuturo ko, sundan mo lang yung tinuturo ko. Ara naman si Hindi mo Alien, no? sinabing ad screen. Kulot. Ano? Sub 60. Yes, madam. Yes, madam. Mega love shout out to the Green Tones. Yes po, madam. Ad screen pala siya. Oo, Okay. mag-adsin ka, madam. Tapos, naka-ano siya, anong tawag dito? Yes po, madam. Nasaan ako? What the heck? Nasaan ako? Browser or delete your YouTube activities? What the No! God. Mag-add ko na lang, madam, kaya. Pwede to mag-add na lang to? Mag-add Chrome. May ibababa mo ba yung bahay mo, madam? Mag-screenshot ako to ipasa ko yung sa messenger para marunong ka to ba? So, kulot. Sige to. Thank you. Hello? Hello. Madam, Ayun, Nakakatakot naman to. Ayokong subukan. Isisend ko na lang sa screenshot, madam. Step by step po. Hindi. Step by step. Kasyokot dito eh. Asan ba? Kasi ito bang home? Try natin ito. Step by step ko. What did you say? Kanta na, Lot. Wheel of Change, Lot. Isip. Ipapasa ko sa'yo sa messenger. Ipapasa ko sa messenger. Step by step to
Step by Ah, step. sige, sige. Lagyan ko lang ng number. Lagyan ko ng number para hindi ka marito. Oh, pwede ba ito? Sige. Ito yung gagawin mo para hindi ka mapan. Dami sa mga ngalan sa Lydia ni, ano, ni Bustorel, no? Yun, okay. Pasko na naman, bitin pa rin ako sa pag... Pakinggan mo ito mabuti, Lot. Pakinggan mo ito mabuti. Pasko na naman, bitin pa rin ako sa paglaway mo. Akit ba ako dito Ayoko na nga matutunan yan. Sabay ganun no? Ayoko na nga matutunan. Okay lang po yun, madam. Ano, Oo, wag mo nang tutunan yun, wag mo na yan tutunan ng ginita, naka-stress ka sa beauty mo. Akit baba ako, akit baba Mahirap pa naman ngayon magpagamot ng mga wrinkles natin at mahal pa naman magpabelo. True. okay lang yun, Na-imagine ko madam. dati yung best friend ko nagpabelo, Lot. Pero isang session maganda lang, rin yan. 10,000. Maganda rin yung marami. Oh, shoot. Maganda rin yung may alam tayo, 'di ba? Kuya, pakisan mo nga sa akin yung screenshot kung paano mo ginawa yun. Sa messenger ko po, ano pala? Same Oo. name ang FB ko, please. Ayan, Noy, pa ikaw na bala dyan, Noy. Kaya ako, hindi rin ako marunong sa mga yan, pasikot-sikot dyan. Mm-mm. Saan ka pala, ma'am, sa Dubai dito? Ano po? Medyo malayo ako sa sentro ng Dubai. Hindi, 1 hour drive to Dubai. Ako, 1.5 Nandito hour ako sa yata Al-Ain. Oo. Nasaan ka? Dito ako sa bundok sa Ras Al Khaimah. Ras Al Khaimah. Ah, okay. Malapit ako Napunta na ako dyan. Sa Ras Al Khaimah. Ano bang ginawa namin dyan? Pumunta kami sa Ras Al Khaimah. Ayun. Ano bang ano yun? Nakapunta na ako dyan 2 beses yata. Pero ang layo. Sobrang layo. Sobrang layo talaga namin sa city, kaya madalang... At saka pero tapos yung mga bahay ang lalayo ng agwat, Oo. Hindi, mostly dito, ma'am, yung mga pamilya nila, dikit-dikit sila. Pero pag yung ibang hindi na sila, na. Malalayo na. Oo. Hindi na, saan ka po nag-work? Dito lang sa bahay. Hindi 6 naman years na ako dito. hindi naman, okay naman sila? Okay naman, 6 years na ako dito sa kanila. Isang beses pa lang ako umuwi. Wow. What? 6 years? Isang beses ka umuwi? Oo. Ay, Wala akong bakit gana sa hindi ka, Pilipinas. bakit? Mas gusto ko sa ibang bansa. Wala ka bang asawa? May asawa na ako, pangalawang asawa, charot. Ay, sana all, makakadalawa. Paingin na lang Dagdagan ko dyan pa nga isa. yan, bitin pa nga yung dalawa Tawa, Sana all. Tawa, Lot. Dalawa pa nga lang natikman ko Gagawin ko yung 4 season. Sana all. Sana all, no? Natikman ko yung una, Lot. Ano pa lang yun, pineapple. O, di ngayon, na to, orange. Ngayon, ano na? Paliit ba? Ay, hindi siya maliit, Ma'am Benita. Yung una, sobrang laki. Kaya hindi ko kinayang bitbitin yung poste, no? Kaya pinalitan ko. Agang-aga na, nagbibisit ka pa. Okay na to. Ito na malaki step. Visit na, promise. Okay na to. Sobrang laki, Sundan Ma'am mo, Benita. sana Kaya all hindi ko may kinaya, kaya pinalitan ko siya. So, pwede to magamit sa sa cellphone. May anak ka, be? Sa cellphone. Oo, Sa cellphone. 16 years, 16 years old na sa Ma'am Benita itong December. Pero kung sa laptop, hindi Binata. nagamit to. Wow! Ang swerte Laptop mo yun. naman. Isa pa lang baby ko. Dalaga Sa na.
Oo. O di ba gamit sa laptop to, no? Sa unang ano ko, sa unang pero hindi ako kasal Ma'am Benita, wala akong ano. Nga to wala din sa akong tuaw. Kaya ang sinasabi na lang kung malaya lang. Cellphone mo. Kaya naka-laptop ka eh. Naka-laptop ka. Malayang-malaya ka naman pala. Oo, malaya. Ari ka Hindi gamit tayo mo sa mapupunta sa husgado kasi wala naman tayong legalities. Gamit mo sa Yes. Cellphone mo gamit mo. Ayan. Sige, pakita mo sa akin. Pindutin mo yung pag yung ano eh. pindutin mo yung square. Pero tayong mga Christian, isang beses lang tayo dapat Walang ikasal, square mahirap dito. makipaghiwalay. Ako wala naman ako asawa, so walang problema. Saan ka ba naka-live? Sa laptop? Wala kang asawa? Hindi mo na kaya ito. Naka-laptop ka. Akala ko Wala naka-cellphone po. ka kasi. Ay, sige, okay. Get ko na. Copy to. Pero may baby ka rin. Kung saan ka naka-live, doon Wala ka pupunta. Ay, Hindi pa ako wala akong asawa, walang anak. Single ka talaga. Single. Single ka pala, no, madam? Mm-mm. Yes. Huwag ka mag-alala, hanapan ka Diyan na, ako may Randy, single din yan. 30 plus. Pares-pares na tayo, ka ha? ba, madam? 30 plus Matanda pa po. ako sa inyo, 37 na ako eh. Ako, 34. Ako 31. Tapos may 15 ka na? Wow! 16 Galing naman. Kapag Sana pala nag-asawa ko na maaga, no? Nag-akbay yun sa akin, ayoko nag-akbay yun sa akin pag umuwi ako eh. Yan si Tulandi, madam, na single din yan. Sino? Si Randy Calvi TV, buhay OFW, single din yan. Binta mo naman ako to, ah. Binta mo ako ka sa Cabo, ah. Sana madam, nagkita kayo ng mas maaga, no? Lagi mo ko binibinta to, ah. Sino? Lot, anong yung kanta na Lot? Na ano na yun Lot? Bakit hindi ka nakilala nung ako'y malaya pa? Sabi ni Epa Chris. Kantahan ko na nga lang kayo ng paubaya kung ano-ano pinag-uusapan natin. So, Sige. kanta tayo ng paubaya. Ipaubaya mo na. Paubaya ko na lang sa'yo, madam. Ano ba, hindi ba pwedeng may background music? Ano ba to? Ano? Pwede yan. Hindi ko sa Kahit bahay makapiright namin. tayo. Okay lang yung copyright yan Lot. Mabilis na naman. Okay lang, madam, pag may Hindi, copyright yung baka kanta mo, makapiright. Okay lang yan. Basta Wag na. Yung size ng package. Tatuwaan lang naman to. Wag na para hindi ka mahirapan. Hindi, okay lang, madam. May Walang replace problema. naman, eh. May replace naman yan. Lagi kami nagkakantahan dito. May? Nagpapatugtog dito ng May copyright. replace, oh. Okay. Sige. Basta yung size ng pa ako, madam, 41 lang po, madam. 42 sa akin, ah. Ha? Pa ako. 42 pa ako. Ang alin? 41 sa akin, 41 yung pa ako. Anong 41, 42? Ano yun? Size ng paa daw nila, ma'am. Oo. Kahit may copyright. Regalo ba? Why, yung Christmas gift. Copyright ka na Ma'am Benita. Christmas gift. Nakahanda na daw yung size ng paa nila. 41 kay Kulot, 42 kay ni Randy. Ayun lang. Kay wala tayong pambili. Okay lang. Marunong na kami maghintay. Pwede man yan Ma'am Benita, utang. Pwede naman yan eh. Lagi naman tayo nakikita dito sa YouTube. Oo. Sige, kanta tayo, no? Ayun, oh. Naririnig ba? Hindi. Na, okay. Saring namin. Ayun, oh. Pagpasensyahan nyo na, ano? Nagpapalakpak na ako dito sa baba. Lakpak ka na Noy. Nasaan na? Silipin ko muna sa ilang dito. Kaya ako Ma'am Benita, nagpapaubaya talaga ako lagi eh. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Aray. Kailan nung ako'y di na naging sapat? Pati mo sinabi nung una pa lang, ako ang kailangan, pero di ang mahal. Ang one night stand lang pala tayo nito.
Ang takla. Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay ng mapangiti ka lang. Ba't ko nakita na ayaw mo na? Ako ang kasama, pero hanap mo siya. Aray. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain. Pinaghugutan niya sa mga binita. Huwag niya istorbohin mo. Alagaan kanya. Pinaghugutan ba? Sige lang mo. Kaya nga natin kaya. Natulog na. Saan natigil ang pagiging totoo? Sa tuwing napabanggit na mahal mo ako, ba't di mo inamin na merong iba? Ako ang kaya ka, pero isip mo siya. Aray ko. At kung masaya ka sa piling niya, hindi Masaya ka ba sa piling niya, Lot? pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, Mag-open cam pa. huwag kang paluhain at alagaan kanya. Nice. Iyak ko eh. Madam, mag-open cam pa. Iyak ako magpakita ng nagngangawa dito. Doon nagkusog ako ng tingin. May tulog na nga eh. Okay lang yun, madam. Walang problema yun. Di Yan, ginig ako ko ng matibak. naisip na merong hanggan. Ako yung nauna, pero siya ang wakas. O, sa tulog, gising na. Kaya Ay, pala, meron pa pala. Gusto ko talaga nagpapahuli ako eh. Managre-request Napapahuling? Open cam ka, madam. Oo, gusto ko yung nahuhuli ako para Ay! ako na lang yung Ako yung Okay lang pilot. yun? Okay lang yan mga Naiya ako magpakita. Okay na yan. Madam, don't worry. Pakita nga ako, madam. Ibaba ko na lang. Walang problema. Dali, ibaba ko nga yung bahay ko Ay, para napakita hindi na ba sila yan. nakalag sa Shout out akin. the Grandstones Challenge. Pakita nga, day. Balaan mo nga pag ulo ko ka, tapos sobrang lata ko lang maligo. Pala danay bla kay mauba ko dito yun. Agabi, Wala, naglakat ka na nag-uba ako di sa live stream ni Kuya Relton. Wala ka mo. Agabi, naglakat ka na nag-uba ako di sa live stream ni Sabi mo, Je, Ay, no host, paki-jakita naman po si Uragon. Bababa ko yung bahay ko. Meron akong premiere. Larang magayon. Sabi ko nga, Uragon eh. Pag mga Bicolana talaga, Uragon eh. Alam mo ba kung ano yung Uragon, oy? Ano ba yun? Malandi? Alam mo, Hindi matibay yun. Matibay. Oo, parang ikaw, hindi ka matibay. no, May hindi. nakagod Ang mo. Uragon, expression yon. Parang yon, maraming ibig sabihin yon. Ang ibig sabihin nun is magaling. Iba naman yung sa Bisaya na uwagon. Uwagon naman yon, hindi naman Uragon. Ang Uragon naman akala- kasi pagkaintindi akala ko ko si- matibay. hindi, Yung sabi nila ama sa akin. Hindi. Kasi di ba mga Akala- bigyan ganyan sila. Akala ko di sakto lang yung ano sinabi mo. No, ang ibig sabihin,
Ang ibig sabihin ng Oragon is magaling, katulad ng pagkainurag niya. It means magaling siya. Ang ibig sabihin niya is magaling, depende sa sentence, pwede mo siyang isali. Parang ganun. Parang marami siyang ibig Parang sabihin. expression lang siya. Pero yung pinakaibig sabihin niya is magaling. Ganun. Oragon. Parang, O, diba? May definition na tayo ng Oragon. iba ngayon. naman yung Uwagon. Yung Uwagon ay I think Bisaya yata yun. Ibig Uwagon sabihin is, is, I think Malandi or something. No, I don't know. Uwagon is, May ibang meaning yun. Hindi, malandi yun, Oragon. Magkapareho ng... Ulagon. No. Ah, No, sino Hindi, nagsabi malandi. sa'yo? Uwagon. Sino nagsabi Uwagon sa'yo? is, yung hindi matapang. Hindi. Duwag. Ulagon, malandi yun. Kasi yung nanay ko, taga Masbate. Oh. Iba ang salita. Ang taga Masbate, iba yung salita niya sa pure Bicolano. Hindi ang taga Masbate mix sila. Kaya hindi mo pwedeng sabihin na yung salita nila pareho ng salita namin. Ang Masbate, no, Iba yung salita nila sa mo lang magbanggit salita ng namin. Masbate kay delikado yan na word. Hindi ganun sa kanila. Yung Iba kanila yung Ulagon eh. ibig sabihin nun Ulagon sa kanila, ba? ibang Ulagon. ibig sabihin nun sa amin. Kung yung nanay mo Ulagon. nasabihan ng Oragon, baka siya yun. Hindi. Huwag mong sabihin yun Ulagon. sa, Ulagon. Sige siya, oh. Paglaba mo yan, Randy. Hindi yung... Yung kasi ako, nag-aaral kasi ako elementary, yung kasi yung kan eh. Pisting yawa ka ba? Di ba ganon? May halo kasi ang Masbate halo. na Bicol. Bicol din Oo, may halo. nila. Tama. Oo, tama, may halo. Half Bicol sila, half Bisaya. Half Ilonggo. Half Ilonggo. Maraming mix ang Masbate. Hindi naman purong Bicolana naman ako eh. Isa ay Bicol, iba na lang ibig sabihin. Oo, kalas. Asa na ba? Wala. At nang Pitani. wala pa pala akong jacket. Wala na. Hindi ako makapagbabayon. Kalas. Ay, badin tani. Badin kalas, badin tani. Pwedeng karas tani. Tutani. Tani tabliya. Mapi malum, Arabic, Anjali. Isa, muskila. Mapi malum Arabic, muskila. Muskila. Mga Arabic pala kayo. Lahat ba kayo sa Arab, country nagtatrabaho? Hindi ang English. Yala, sur'a. Di ba? Yalla. Si Angie ba saan? Ay, sino ba yung isa? Si Kulot? Dito din? Si Kulot, nandito si Kulot sa Dubai? German yan, hindi natin maintindihan yan, German yan eh. German si Kulot? Half breed yan ng German, half breed ng German, half breed ng Shih Tzu. Madaming buhay si Kulot eh. Ay, cute. Half Shih Tzu bala, cute. Mamaya, tingnan mo kaya, mag-English yan naman si Kulot. Si Kuya Rilton, half piccolo, half anime yan. Si Pakres, oh. Si Pakres, di ba? Half din niya si Pakres? Oo. Huwag mo yung pakialaman si Pakres kay may sayad pa naman yung gani. Hindi tayo Wala masyado. niya bukas. Hindi mabait yan yung... Ilan ang naka-live ngayon? Ilan ang naka-live ngayon? Collaboration po ba to? I think, akala ko collab to. Pangit yung collaboration na live kasi parang yung iba, wala kang views, ganyan. Tapos gano'n? Trip lang to ni Kulot eh. Ganun pala yun? Isang team ako na pinupuntahan si Ate Japan Pinay. Si Ate Jarina, ewan kong kilala mo yun, Noy. Bumapasok sa akin na, na sa Japan, si Ate Jiggy.
Nagkukulab yun sila every morning, nahihilo ako, siniikot ko yan sila, ka-team ko yan sila sa, sa team board. Ma'am Bicolana, nandito ako sa bahay mo, Ma'am Bicolana. Ma'am Bicolana, nandito ako sa bahay mo. Thank you. Bicolana. Salamat po. Malaki na pala ang bahay mo. Direct siya yung main channel ko, Mag-iwan ako ng bakas. Yung iba, Opo, sige, hindi na puntahan ko nagkakaroon ng ngayon. harang. Saka, Je, muna na ako matulog, Je, Tulog ka Guys, na? muna na ako. Dito ako magko-comment. Ay, meron ka palang premier. Sige, buwas naman na. Oo. Meron ka palang premier. Opo. Nandito ako sa premier mo. Dito lang ako magbakas. Main channel ko to eh. Salamat. Madam, Ano ba, Papunta ako dyan, dito? sige. Madam, Magpapamember lang ako dito niyo. Hindi ba, Sino po yung nagsasalita? Tulog ka na pala eh. Ano, i-end na lang natin. Sino yung na? nagpapaalam? Kasi Mag-i-end na Siguro, lang yung host. almost 3, 4 a.m. na. Medyo too late na siguro. Inaantok na si host. Kasi Bawi na lang tayo sunod na araw bukas mamingwit pa ako bukas. Ayan yung... Ilan pang kunti pa lang yung mo, no? 400 Oh, ayun ka pa lang. Ayun mo ba? Hindi ko na inaasikaso yung ko, madam, yung bahay ko. Dinikitan. Bakit? Malaki na sahod ko sa kanila. Wow! Yan yung main boss ni Kulot, yung natutulog niya sa gitna, yan boss niya yan. Pakil sahod niya. Si ano? Ay, kanjay. Wow, sana all malaki ang sahod. Yan yung boss namin yan dito, ma'am. Yan ang talaga, ayuda. Kaya lang, pag ganitong oras naman, pahinga na yan siya. Sige, mauna na ako. Ano lang, pwede akong tumulong sa WH kasi dalawa naman ang Pwede akong tumulong sa kung sino yung kailangan ng WH, kung kailangan ng WH. Ay, ako, madam, hindi ko... Pero yung banana ko kasi extra naman ako kanina ni Chef. Madam, kailangan ko yung WH, madam. Lord, 6 minutes na lang, Lord. Gawin mo na itong 3 hours, Lord. 6 minutes na lang. Ganun pa rin. Hindi ba? Ma'am, nakita mo lang ako. Ma'am, nakita mo lang ako, ma'am. Sige, andyan na ako. Nagtamsak na ako sa premier yan. Yan yung main channel ko. Salamat in sige po. WH, Salamat po. I love you po. Kaya na ba to? 17 hours? Yes. Hindi ka ba Ito na. nag-stream ka? Nag-live stream ka ba? Hindi ako nagla-live. Upload lang Pero ako. siya ang kagat. Ito na, Randy. Pinin kita. Dali. Ayan, meron ka ng lapag mo bahay mo, pupuntahan ko. Guys, bukas na lang Dikit tayo kasi yung main ko. Medyo, sobrang aga. Randy, Antok na ito. pwede mong ilabanat pa si Randy kasi ilapag mo yung bahay mo sa live stream. Sa premiere ko. Ayun, nandun na. Okay na to. Nilapag mo na. Nilapag na to. Ma-end na to. Pwede ba yun? Sige po. Ibaba mo yung bahay mo doon sa premiere ko. Salamat guys. Thank you sa inyo lahat. Bye-bye. Bye, Ayun na. bye guys. Baby, kagot. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Randy. 1.87. Sige, bye-bye. Kaya ba mag 1.9? Ha? Ayan. Wala ka pa